HCP lang ako, tapos dito. Lo! Hindi nga niya. Ito si Butog. Ano, Nick? Sabi nito ni Butog, sabi daw ni Butog, sabi niya kung sila, yung gawin yun ang gawin. Wala pa man. Pero gawin madilit ka lang po. Madilit ka lang po. Hindi mo katapat yung garap pa. Magulit ka na magtatagbo. Hindi ka naman makakawa. Ano mo? Basta ako mga sinunod. Sinunod na na. Malat pala kayo sa bote ka may kasi yun. Hindi kasi wala ka pulang ito, lutot ka ito, ano? Para ano, DJ? Kising ito mong laro. Umulit ka na. Umilax ka. Tama sa natin. Ay. Alam mo, body.
Ano nga ito? Wala. Anong ginawa? Kalbigdig? Muro na lang sa o. Diba, no? Matang ba sige ako ang patay, kinikwil ko. Wala ka mo. Pwede lang kay Chalo. At makasabihin na si sige na, babe. Baka sa sikitang din. Oo, tama nga mo. Dapat makagawa yan. Hindi. Baliw ka masalaki dyan. Magandang pa masalaki. Yan, yan ang Pinusin mo pa to. Ano, kaya mo ako. Baliw pa masalaki ako dyan. Ito, lalaki dito. Pinusin ko. Basta, kung matiis mo, bunga ko muna, mapundun ako. Isay. Sila sila, pa ako. Bumbiyo ko sabi na ha? Ay, suto ko ba? Pakulong. Pakulong. Pabaldaman dyan. Pakulong. Pabaldaman dyan ang sundak ko. Pakulong na trick. Ato ni gawin ito buka to. Mama. Nakaya ko ng sugawa ko. Sugawa ko. Pero pindutin mo. Pero pindutin mo. Dalawan. Ito ko naman. Yan mo. Ito mo. Hindi na rin ito malon. Hindi na rin ito malon. Oy, anong pangalan ng CJ Bombay? Anong Roblox CJ? Oy, piniblock ko sa bago. Isa pa rin ang hindi na ako. Hindi ko na ako. Agency ko. Ano ka na? Ano ito dati yung siyang kalon? Ang daliwis ko na. Ano ba? Paano mo naman ba? Go! Si ano nga ito? Maganda ko rin. Su! Ayaw ka cheater. Hindi kami dyan ang ganong itukan. Eh, paano ba na? Jake,
Hindi ka bino. Pati na kayo sa pagod. Hindi ka bino. Patayin. Yun ako, ilibay, hindi ka magaling. Bulok ko ako. No. Ate, nagmagpa pa, ate, nagmagpa. Binuwag yun, babe. Panganipot, mga tumbong compatriot na yun. Ay, araw. Tao ko parang kung tayo malaki mo. Mula yan! Uy, si Manang Presenta. Sa ano ka Pero wala kang pati. Hindi ko nga tinis ko. Si Gila ba duduro kung tatyan na? Ato, tuloy dapat. Ganun mo dyan pa. Pero kung tamay. Mabin pa ako. Madilikit na po siya. Rubo ka man. Ayos na yun. Meron na life na yun. Bukal ka like. Oo ka na eh. Kung ako nung dito yung life ko, like, butas na kung ako nung bilang katinigir ni Butot. Hindi ba yun? Yeah! You're so dirty! Ayaw mo kaya nga yung alam. Yun na dyan! Gusto dumano. Wala man, hindi nga mga chat. Gaksiji, ay. Gamajin na tayo. Ikaw may akakam? Kaya napaginin ako. Ano? Wala ang sarap sa bulong na tayo. Alas 20. Pili ka na una ako. Ano ang pangalan? Hindi Bilobindino. Ako na yun. Wala si Gino. Ay! Abs! Pangbiwag pa, Abs! Tanduwaw. Ginawang bilang pa mo, Jake. Ako, Jake, makakasin. Jake, derong ko go. Jake! Alam mo kaya. Ito may Jake. Oh, dali na Jake. Jake? Wala mo dukti na. Bawin ako ganda. Punta mo si Jake. Siyempre! Meron din si Jake. Napambabay ako. Super! Ule! Yan, tanggiladan ako ngayon. Abi yung ako, Jay? Dili, ako ba yung ako, Jay? Ako. Ito lang tangan eh. Uy, yaw ko sa akin. Sa tao ko.
Uy, lahat ba dyan ako? Diyan ka sa jungle. Diyan ka sa jungle. Diyan ka daw sa jungle. Yun na natin na nakulong. Wala, hindi ko parang Oh. hello! Para kaya mait ko. Ayaw. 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 Si Terapot siya. Bakit mo? Maglakaw ka sa tubig. Ayaw. Lumangkay. Ito, nakakatal, no? Gawin mo. Hindi mo na dito. Agbang taon na ka. Dari ko din si Bangka. Si Bangka rin. Ito na ako na. Bila na abuda. Hello? Ako. Supilit ang bawa sa'yo kung mundo. Pero hindi bigla. Ako, nagadan. Pero hindi bigla. Gadan. Kaya kung sa budaw, 50-50 man dalaw yung amuhay. Hildemol. Uy, Jake, baka ako, Jake. Kaya, ako. Uy, gadan ka sa nakabuda. Ano ka yung lukot? Tat. Gadan na wala. Gadan na wala. Gadan na, hindi man na. Ilad-ilad. Dapat ibalakan. Ay, alam ko ba? Hindi kong bila, Jake. Alam mo na, gaganda. May tataway, nakakaribe. Uy, dulaw. Sino ang nasa room? Alam mo na. Alam mo na, sa room ay. Yung Jake, naman na Jake. Yung Jake, ay ano, Jake. Jake, kadala tulad, Jake. Kadalo. Ikagadan kayo, ano ni CJ, kagadan mo lugot si CJ. Kaya, ang ikagadan mo CJ. Thank you for the love. Ako, nakabuto ka. Magandang ka ng mga mo. Paano mo yung mga isip? Bakal ka lang. Iba na ka sa video. Ay, nasa doon. Ay, Pipi na si Jok, nag-umiwan. Pipi na ni, kasama sa sa pabudo. Nakabudo eh. Si July. Ano? Magaganda na mo daw. Pero ano yun? Gitara?
Malaya po ko manano. Malaya pa. Sinaglag. Ano yan? Kaya Romeo, ano ba yan? Ano? Ako, nag-libre sa kami nag-libre ka, no? Di ba nakaw? Yung iba mo po po sa LPG. Ha? LPG yung nga, mag-usap ko nga sa ano. Nakasan? Ano, magiging mag-ano, pwede mo na, computer ka sa yan, iyo na, pwede ka naman lang. Mag-gurog kong gitara. Gadaan. Two digits. Mas gadaan. Nakain na doon. Ako kaligit lang, ako kasi Jack yan, naman ka. Ay, gula bago. Hindi na ba Jack? Ida Jack. Oh, Ida Jack. Sabi na, tigil na, Bing. Ay, ito. Hindi na tatawiyan. Wanit ko malakas pag naibigay ang nagmago. Sorry, what? Maglit na mga Jay. Sabi ka. Mama, kapayo mo. Puro ko pa Jay. Di, pagpad ako lang. Sabi ka. May ka rin yun. Madyan ako dito na, babe. Puro ko manangad kayo ng boss. Ako naman, puro ko manunod. Hindi ko. Binalala ako rin na, ay, hindi na ako ma-explain. Wala, babe. Sige, nakalate na ako. Wala kayo na. Uy, may. Yarap sa Oy, cellphone ko. Adang aja. Dalam si Jay. Aduh. Ayaw pun. Mahulog ito sa kamu. Ayaw, dahil sa kamu. Ang boy ko takbo. Yun ang boy ko. Para yun. Aray ko nga. Yung manis na naman. Hindi daw. Wala ka, babe. Kamu. Ang dress ko ko dahil. Lalo daw. Nabubuhay na siya may nabubuhay na hindi ka na pero dito tayo sige sa mga gusto kami. Ano siya mo ka na ilawat ya schedule ka. Even bukang ala patuloy kita na kasi si Gigi. Patuloy. Uy, hindi na. Ano siya hindi pa na sa dito ala na. Marina, ayo kita muli kita apa? Muli kita. Oh, benar.
Jake. Ay, sorry. Tawan din ka na. Nasaan ka, Jake Lubintino? Nasaan ka, Jake Lubintino ka? Lubintino ka. Suwang mo sa kayo. Ayun! Hindi ko mali. Sintong tao. Hindi ko mali. Hindi ko mali. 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 Alam ko mga nili. Ay, ko si Ray. So itong gitara, Martin, manawa ka ni Kinayo. Ulul wala pang matulog. Ano lang? Ano daw nga? Ikaw pa dyan mabunti yun. Ikaw pa din ako nag-iim. Hello, magagano'n? Start. Sige, magagano'n. Batang Caribe. Ayun, cheater. Takbo. Cheater lang. Oo, Batang Caribe na cheater. Ba't ikaw bulak-ulok, ha? Alam mo, ikaw ikaw lang ang cheater. Natabangan mo, mapamawal nito. Alright. Nawarat ka rin sa akuan. Ako, Diego. Tituruin sa anong iyon? Lo! Lo! Igagalan niya naman, Chief. Jake! Jake! Uy, puto, siliwan. Oh! Yan kasi na ako yan.
Hindi kaya. Ano kami? Sino ninigit na ilalapot ko? Tumawag ko daw. Noel to. Nag-level na ako. Sabi ko, sino yun? Wala ka? Itong mga Binayan o. Magano? ang parang ito. Up. Okay. Pagbuka rin po, pagbuka. Ano yan? Si Lloyd. Pwede na ka. Kuya, kulit ka na. Ayun, sana all. Ano na yan? Magka, ano mo? Kuya, pagsabi mo, mama. Dugo ka na. Alam mo? Uy, malamig ng na yun. Bawal ka rin. Bawal ka rin. Cute. Kuya, pagsabi na ni Papa. Magkaraw na dami na ng tao. Ano na what's Jake? Ha? Ano na what's Jake? Ulit ka na. Para mag-ulit na. Para mag-ulit na. Pag-open sa tayo. Yes, ako. Sabi ko, Yan ang rin. Ano na what's Jake? Mas maganda na. Naka-license age. yung ginasage yung ginasage. Uy, Jake! Takot man yung laro.
araw. Yun yung, yun yung. So, dito, nama. Kuya, bumalik na ka. Kuya, kuya. Reporting to second C. Reporting. Kuya. Hello, kuya. Kuya. Run. Run. Woo! Wala na lang mas malakas. Teleporting boy. Ikaw. Ako mo ito. Woo! Uy! Lift pa! Lift! Ano yan? Nag-lift mo yan. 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 Ate.
Sorry ba nagpunta ko? Ano ba na? Limited ko lang ito sa dragon. Ano ito? Ang subang eh. Hindi na yun sa baga. Saan ba nagpapamulat nila to? Ako susuti ka din. Ako naman ka din. Ako sila din. Pwede mo? Yan, ginano mo. Wala. Kita sa kabisi. Ay, ganun din. Ganun. Ah, ano nito?
Itire, siguro. Open mo naman. Open mo siya. Bago na sa namin, ano, lang may problem. Ako rin natanda ko. Link. Yung link. Urag na lang link. Link.
Bawas na tuloy. Bawas na. Karot, salamat po. Karot. Ingat ka sa mugin. Kuntim anak ko ka. One and
Ayos na yun. Pwede magkumpanya po. Pwede. Hindi lang ako nila. Diba? Medyo dito po yung pangyari na ayos ka. Puro pag hindi binakalta. Oo. Pangarong. Ha? Yan ang gulong ko. Ang gulong ko nasa plastic.
Dapat ano yung pwede? Bakal. Kapit yun eh. Sige. Pati mo. Pati mo. Sige, ba yun? Kanta. Ano? Bakit sa putik mo? Dito niya ako ba? Nakalimutan ba kayo? Kasi ano na pwede ba nakapit mas instant ko ako na ako. Ha? Meron nakapit mas instant ko ako pala. Ano nga ako? Ano mo lapit? Yan? Hindi ano? Yun. Wala? Ano mo yung diabetes? Ano daw? Ikaw? 20 hours. Kaya ka bumili ng putik. Otos ka? Balik ka. Hindi, nakita na.
Gusto ni stop eh. Ay, ano sila mga nahuli? Ano? Pinakataan?
May tubig pa po. Tubig pa daw. Dinala na daw. Dinala. Yan so, ano ka? Pati ko na. Eh, ito, ang pala tubig ito. Yun so, kayo ito. Ito ka na yung para sa ro. Sa ro. Para sa ro. Hindi. Locker? Sino? Imitate? Diyan mo kasi kami isa. Start. Sino mama mo yung kaya ko? Pwede naman. Wala na yun. Ito na lang. Ano? Ano ba start na ito? Train. Itago niya sa mga train. Train sila na yun. Wala lang. Wala lang. Train sila na yun.
Sa kanin? Sa ano? Bili nga ng ayok ko, bisit. Doon, bisit na naman. Di mo kaya lang. Ito ko. Ano natin ba? May mga natin dyan. Ano so gray yan mo? Nag-revisit ka? Lugo. Lala. Ano yung yakin? Dala mo naman. Lugo na piyo. Hindi pa pa daw mo pwede pa. So, oh! Sorry. Lupiyo. Then, kasama-sama dala ka duman ulit. Wala man duman saksakan. Wow. Hindi lang yan siya. Anak sila. Hindi mag-spam. Lahat, hindi ko lang mo.
So, il-stop! Il-stop! Kadalito, be! Kadalito! Kadala sa puro! Ano nga yun? Kadali na, be! Ayun nga, il-stop na nga yun. Ano man doon na yung stop? Il-stop na yun. Ano nga yun na ito? Yung stop. Puta, nag-reload pa ako ngayon. Il-stop! Il-stop! Il-stop pa nga yun. Di mo pa yun. Basta mga sigit pa ako lang. Ano pa yung blue? Ah, sumungo. Sino ka yun? Nag-vlog yun? Sino ang sabi? Sino nakakita? Hey! Bugit ka nga ni. Ay, Papadabihan mo ko kayo. ay, nag-video ko pala ba ninyo? Ay, Napagit eh. Lakit. Eh, ikaw nga sa libon ko. Ah, ano mo sa ko? sama ka mga natin, jeeping nga yun. Ito ka no?
Reset. Reset on. Dapat yun. Uli pa rin talaga sa ako na Ah, gusto niyo. Ang init sa bumang. Sinisip ka kuya. Ito nga, hindi ko pa kasi mo ka. Isang pinanong ka. Kaya kami dito na, yung mga bigay ko. Eh, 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 eh,
Yo, Yeah. hindi ka masulbe. Wala bang ulo? Wala bang ulo? Hindi ba nga din? Gusto ka ba? Ang galing ng hari ko, ang tungkol na ito. Lagi mo na rin ano. Kasi ayaw ko na ka. Ayaw. Ay, kung para dyan. Oo. Video mo yun. Lahat.
may gawin mo kayong gano'n yan. Eh, kahit saan. Dito, stop ko na ko. Hindi na ako tatlo. Bumili. Ako, siguro. Hindi, sa ano ko ulit. Kasi pinulit na ako mga Oo. Oo.
Kumain ka natin. Ayun ako na tawag na.
Eh, hindi na mga bago ko. Isa malaman mo.
Ano ko ba? Nakalaw mo, bago. Sabi. Saan? Wala kang buko tapos naging apin mo. Ano ko ba? Opo. Ha? Yes.
No. Water coming in the tube. Okay. Ako na mag-apit ko niyo. Smoke on. Smoke break. Break. Smoke. Smoke break. Gano'n ako. Ha? Yan na nakita mo. Ganun ba?
Ano ba ito? Wala lang, dito to ko pe. Yung ko sa Facebook. Ano? Ano? Sorry. Sorry. 11 J. Ano yan? Ano? Ito rin pa rin eh. Friend, date. Well, Jay. AM, the third grade. Sheesh. Kaya nag-go sa doon ako. Sino? Sultan? Kaya naman diyan kung mga balikan sa tao. Wala na nga kayo kasi sa tao na yun. Parang wala din. Wala ka. Dala na panalay. Ito ang
Kapit na ba? Kung nakabalik ko, babae ka nga eh. Kapatid na kayo. Hello. Tulungan kami nga, wala naman sa makawasan mo kita. Bubog mo na lang. Ayun kaya, sanay sa tamak, ano-ano, yung daw na yun. Ang habot da, rotik malaki. Isang may isang sipon. Makakiti kayo. Hindi namin kulas dito. Ayun, yung tayo. Ako tayo. Ito yung uluan na lang ako. Ito tayo. Ito tayo niya ayun. Hindi ka mo. Hindi ka na. Malalutan. Hindi ka na nakakahit na napaya ko. Lalo na kahit ka na napaw. Magbalikan ka rin ako. Ako sa kapatid ko. Okay. Dito ko sa ano video. Dito na hero, hindi ko na. Ulog din na ko to Ako yung nalit sa likod. Ayaw ako matalo. Ako ay ako matalo. Yan matulog tabi. Tabi. Tapos yun pa eh. Uy po, takulun. Takulun ang ayaw. Yan po kasa. Arroz mahal dahil siya mapasilyo. Lumabing iwan, kita may dapat. Bugit na ako. Linis! Sige. Yan sila sa may brain. Ako sa ayan ay. Ayan na sabi niya nga ba. Ano tog? Ano tog? Ubus-ubus.
Kailan ba yan? Hello, tingin ba din ito nga yung dito lang na kinatuloy ko. Ikaw, kinatuloy ko. Maure. At sorry kayo tutong pa din. Madat ka na ako. Kaya tingin ba din na kinakasay ng tao. Buksan ko kung sino ko. Maure. Ano? Wait. Wala ka. Tuwa. Yun, di ba no? Nasa likod na ito. Oo. Galing ka. Galing ka. Gusto ko pa na sige po sa diluduwa na lang ako. Ayos. Ayos. Buto talaga mga buti ko ko anak ko din. Ito wala nang natin sa pwede nila. Mga galing.
Mark sa sipon na yun. Kuya, kuya. Kulo na pa ng dumaan. Ako na ito mga... Ako ay kung kinagawa, parang sila. Ayun, nakakabit. Ikot na mga dito. Nakakawal na yung gawin na mga. Ako mag-ilino. Kung pangyang pa na dami namin. Sana magbenta natin. Sabi na. Shit, ako na ito. Di ba pa, ate lang kami dyan nakatalaga kasi mga itubo, dito na po mga hindi ba rin sa kasukan ng tanyo? Ay, gago. Wala na tayo. Ay, ulo. Ulat ka lang. Ulat ka. Ano yan ay, nakagano ka mga hindi. Pero sabi na, parang nasa nangangaman ko ako, yung basta ng mga ito. Isip na nga yun ka, sabi ko dapat nag-iibig ko kung nga ito. Good. Hindi ko nag-click. Ito, wala na doon. Dito ako doon. Bibigyan kita. Ayun, kung nawawala ka ako nag-trade ng mga nakukuha ng nakapili ko. Ang ano, kung is na, gusto na ako mga nagralaw na ito, mga tipo kayo na ito. Pero tapos na alam niya ay pagtunda ko kayo maglaban ng pen. Sabi ba ako? Ano ka naman sa kulungan? Hindi ako kulungan sa maglaon. Ako ba? Sabi naman sa kulungan. Kung ano ba ng pen? Ano mas kalakay na rin doon. Duman na ako. Duman na ako. Duman na ako. Ito na iyang kita dyan. Bumpa kita dyan. Kung
ako. Kaya kasi na. Hindi na abot. Kasi ito, hindi na. Kasi ito na ako, tutulog. Ay, ito, tikik. Tikik na, ismadaya. Yung mga dyan sa tao. Ay, doble, doble. Tulong ka mo. Dati dyan, araw ka, nagkukuna akong bawa sa mga yung utang ito, Pinabili ko ba kung una ko? Ano pa na? Pwede na talaga kung ano, kung kalaban ng mga muna ko na ay na, yun ako dawa ko. Wag ako iba na lang. Bukan binatang na dia ako ay kotong nga ay.
Kaya, gawin ako din ng laro. Sabi ka naman, ha? Ito ba ito? Hindi. Ito ba ni? Hindi mo na kasama na wala kong bago. Bye. Salamat ako. Uy, ubos. Ala. Hindi ka nagalipot ulit. Yung Pilipinas. Ano ba na, bilang tayong gato. Okay. At nag-iray tayo dito ang lakas. Hindi pa natin mangyayari dahil mag-adjust ko na tayo ng lakas. Kaya nag-aalala mo. Bukan atong di. Ay. Ibabarit mo na nga. Ito. Huwag pa niya. Huwag ang sticker mo. Ano ka naman ang gusto mo? Tulog ba? Togs, baka togs! Hindi ka ako tutog! Sige. Agahin na dyan! Saan ko yan? Ano yung wali ka nga? Baka yung mag-giray ako dumakan. Abi kaya pagkapsipatan! Ayun. Ano na eh? Oh. Nice. Nagkiriyan! Pwede ba na pa siya ito? Wala talaga gusto mo tanaw, ano? Ipagkita mo yan kung makagalang dito. Palko, hindi ko sana. Ay, walang delay. Ang dako na siya, nagdadaba yan. Siguro yung good you. Bulit na kasi rumain. Kaya doon kita, masa kita doon. Ay, kaya ako matataas na. Pupunta mo kamo dyan, kami din kita. Ibu kayo sa bibat ha? Nag umilagang na ko ta doon na. Hindi ka man din. Kaya yun na lang yan, tumala ko. Napagit naman. Hindi ka, sabi na. Sige. Hindi ka ulo, di, wal may kita. Paano may kita nga? Ulit si Cheater.
Ano eh? Ano ito na napanood? Ay, kayo. Ako yung tuloy. Napanood ako. Ako na mabakit sa'yo mo. Sige, sige, sige. Parang Ay, to reach never in book lang po. Buka ipis ko. Galingan ko ba kung yung nakapit sa wala na kung Depende naman, depende naman. Ay, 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 Sige, sige. Dahil na. Sige na. Sige na, naman harap para ka. Hindi. yung ano ko na yung dako. Hindi na yan, pwede na. Nakahalan ako nga, pwede ko na ako. Ano yan? Kula rin nga, sigalo sa kaunta sa kaya mo. At pipipiling ka po ng mga may puto ka na ako. Ito na wala nito. Nagawas ka! Ipin-ipin. At ang anak para duwaan, yun naman ito. Sabihan mo na naman. Oo. Ay, ito sa Ano kapal talaga ko. nga, eh, nakawipon tayo, hindi ko to. Ang kapal ko. Ayaw ko pala dyan. Doon lang sa mo. Ay, ganda naman. Oo. Parang, Ay, ka pala na. Ayaw ka pala. hindi ka to. Hindi mo nga. Ang makiniti ko lang matibay dito sa kaya ng magsagot ay. Ay ka, wala rin kami boss. Hey, what's up my man, motherfucker? Where are you, zombie? Hey, Hindi mo mo ito, may pala niya. Ay, yung pay mo yan muna. Pay ka dyan. Wala pang nalusong pay. Kaya siguro ka na, mga sa laog, matatag. Gusto na ako. Gusto. Hindi na pagkadano na. Tamag na ako dito. Mali na mo na. Upo. Ayan ako. Hindi ka man makaano. Hindi mo, hindi mo kami naging parang puti ng baliktad. What's up, bye?
Di ba nakita mo ito mga pinalangin ako ng pen? Makikita mo. Wala. Uy, yung bata na hindi sa kanila niyo. Hindi mo hindi pa ako nila eh. Matalo ako. Oo. Fitness ko si Valia no. You know. Doon. Venga. Bang! Bang! Gusto ko, boss. Gusto ko. Dito yung pagkain na kaya, Bang. Utang na sinunod ko. Gusto ko, Bang. Ayos ni. Sino to maganda doon? Dito to akong kulugo nga. Gusto ko ta. Sarap na sa ng tagon. Come on, out. Okay, one. Okay man sa three. Ano na worship? Pwede yan ba? Sino ko? Peter? Ha? Nurse na kapit na.
Eh, tapos natin, Chef, film mo na, Chef. tawag. Ah, Now, yan, panawa. Yung, ano, Ano, nilititiro ka? Nilititiro ka na ba, son? Hindi ako natitiro ka. Oo, son. Punta ka doon na kayo.
Wala, ginagawa rin yun sa bus, naglalabanan. Pagkaban ako nga, yun. Hindi nagdadat, magbikon. Ano man kung nakay. Ngayon, basta na kayo sa tao.
Ano yan, babe? Maraming tao pa lang naman. Hindi ko alam. Hindi ka na ako. Yun, no? Yun. Uy, mali. Ano yun? This bear cage. Yun din. Wala ba ba yun? Wala, ano ba ang ano? Wala na. Uy! Uy, lapan! Napalabahan dito sa parang kisi. Wala pa sa rin? Mura dun rin? Ano yung kapag-distance niya? Sino yan? Ang pwede dito? Oh! Mara. Mara po po po. Hindi na po. Hindi na po. Gusto. Wala pa si Mama. Ang hilig ang yelo. Kaya, hindi na.
Butin na ako, Pete. Pag iba na ba nabasad na ako? Iba, Nonoy. Adik. Tapos kailangan, full picture, dapat nandiyan na yan. Galing yun sa iba. Katabi. Yan, nagsurok na tayo. Dati. Piano. Naubos. Ano ba? Naubos. Napakalpas na. Yeah. Ano na, ano? Kaya naman sa ko yan. Ay, mapagka malaki na. Okay. Mali.
mong gawin na photo paper, dapat talaga standard. Kaya kahit standard, mabilis lang mag-print. Matagalay, matagal. Kailan? Kung di naman ang meron. Makayahan ka na.
Ha? Ano yan, Sam? Hello. Hello. Ang kagaling. Bahay. Mami, ito. Yan, mainit mo. Sino na ba? Sino na ba ka? Oh, yun si Bondino, rugat mo. Oo, hindi na. Hindi lang kita ba, no? Ito. Hindi naman ako nakakasano. Yun, na kay Ava. Masaan akong lane? Saan may link editor? So, eh, Masaan ang link ano?
Hoy! Ano, bulldog? Saan ang link ni ano? Hoy! Para ko ba? No! Saan ang link ni Sir no? Iyakan ka! Wow! Tama rin sa mga karindi. Wala ka sa... Ay, dalo. Kuya, kaya na boy. Ikaw na boy. Ay, puta. No, dahil na! Maragdo! Gusto talaga, no? Eh, bakit? Talaga yun? Hindi yung kukuin niyo. Pwede yan, din yan. Ayan, din na ko. Ano ka, pagalulit pa na ka doon? Give mo na, give mo na. Ano, give mo rin. Password. Ano? Ano? 11. Password 11. Ano? Room 31. No. Ma, bakit yan? Baka na? Room 31. Ayan, room 31. Kenapa? David. Ano yun eh? Ano ulit mo? Ay, diba? Kansi na, kansi. Hindi ko na na. Pag-amagi mo na yun. Ano, panag-ibong ano. Wala na, pag-ibong. One 21! Ano nga? Yung edit! Yung butong kaban! Ano pa, Lord? What? Yung kunong pa din! Hindi lang. Ay, nako! Naman ka naman yung kasang ko! Ha? Naman! Hindi na ako pati galit ko. Malat sa mic ka! Uy! Meron ko may pambulok ang bading. Meron generated. Alam ko. Pero kumalit ang pumayag. Iyan sa nagawa ko. Habang nag-gawag yung anak ko. Tapos, napipilit pa. Napipilit lupang yung mayo. Bakit na lang yung 20 ko na nagdadawag sa akin.
Ikaw, Gibi. Sige, doon sa bakbol. Parang ko na na. Hindi na rin, awa din sana. Wali. At doon ano, mali ako manunukoy. Yaw, manunukoy. Kabaan na. Surap Liban! Surap Liban ang cosplay! Wala ko na ko. Ay, ba? Ayun yung panatay ba? Wala ko na. Yung, hindi ako kasawala. Kaya ka na rin. Pintas ka na lang. Pinakamulong na. Ano ka mali ako ba? Nalisa ka? Pinaya. Ikaw yung payat ko gusto mo. Gina. Ano mo na natuloy mo rin? Marami. Ay, ikaw ba mo mo? Anong pagkabubuhay ko? Kasi ano po yun? Ako, kabigay. Taas na pala. May kung kalaw pala ng ayos yun. Kaya nga yun. Eh, talaga ko ang kaya ako. Nay, ikaw mga bus ka na to. Anong pagkabubuhay? Ay, ito. Ay, pinagusto ka na. Yan. Ah, mabigyan na. Wala kang dadalhin niya tulong. Wala na. Wala pa na nga, yung. Hindi ko kaya, no? Bubuka. Pero, sakta ko ba rin? Ano? Ayun! Nagirusan, pati, kata. Para saan, magpinyala sa likod daw. Sino mabangon? Pwede ang bangon. Yung hindi ka, play. That's enough. Nakamangangayon. Ako? Pre, palito kita rin bigis mo rin. Natapos ko na lang. Ito na ko pa din. Para tansya kang dua. Kasi para di ka nahihinap ang click na. Ang click Bakit? Ikalatan. Open man sa to. Love namin. Ay namin, log na. Lord. Ah, Cute ang paano nga yun po. Kapit ko
Dad, mataas na sila. Kami nag-jackpot sa tawag. Gulit ang play. Ay, kung wala pa pala ni Jackpot. Nag-repeat naman nakaka-repeat ako sa repeat. Ay, Blackhan! Okay, Ivan. Ano yan, Rex? Ano yan? Yan sa dragon. Ha? Yan sa dragon. So, ano mo, Rex? Laro mo. Sige na. Ano yan? Aba, ang nasa nga. Yun! Malaya. Tunggol ka pa. Romano! 81! Bating lapak padig ulo padig tangay ang klima babugan na ko. Kabayan, sanay na pala ko ni Hulog Boy. Kabayan. Makapay ko ng pulot-pulot pa. Na. Puta. Burusyata. Ano si Buhay siya? Napusyata. Ano na mo siya? Burusyata. Abang ito pa no. Ako ito. Ayos na dyan ito tayo. So? Wala ka Ivan. May minaw ka na yun. Alas na sila ko naman. Iwan ko. Ayun pa Ivan. Maglawan yan yung pita. Kape na pa. Ha? Ano yung dito? Yo! Ano? Ikaw na mo. Muguna pa yung kawat. Ay, nagpanang kickbag mo kritik na yun. Nakakapasok ng maroy. Kulot-kulot pa rin yung ba? Guloy. Gusto ko kulot ko ba? Saka naman nagdadabot ko pa. Kapag kalo yung anak Greg. Ang dagan. Bakit may istorya na, boy? Siguro na ito? Uy! Except
Nabong ko doon siya. Ako lang kagad. Nilang ko lang kagad ano. Kaya na akong gadal. Anong ginagawa mo, Bar? Ikaw lang. Wala na kayo. Gusto mo ako. Hindi nga, hindi ako.
Wala kaya bilang ano, eh. Kako baga ako rin. Link. Nakuha ko, ano, palit ko. Yung baso, Paghapon, kami naman. Marunong pa rin. Bisto na. Wala nga pala yung napuli. Ito pa night na pagkakiri. Ay, nagbalik pa ako. Ayun nga eh, at nagwal ko pagkakatay, may mga malayan na mahal pa. Hindi naman. Ay, na. Yung walang sa third scene, ipakon. Ipakon. Ang galing naman yun. Paano mangyari na ako ang i-advantage? Iyan ako yung napag-inig. Kamay sa inang, right?
Ryan. Ooh. Oh, so dyan sa akin din, mura lang ako. Hindi kayo pupunta pa. Ano mangyari? Ano mangyari? Wala niya kami. Kasi wala. Ay, muro ba ito? Ayan ang ganyan, ganito nga naman ko lang galang din na. Wala pang ba ganito? Wala lang ganito. Lalo dito, ano? Ano to? Ano to? Hindi na. Ito mo ito sila. Ay, ano? Ay, ito mo ito. Ito, ulang dito sila. Ito to, ano to? Ito nila. Pag nagpalam, ang wala. Ay, nung ito to. Wala ko. May, kanya ako siya dyan. Wow. Bandukan ako.
Ano yun yung oras nito? Bangungot. Mark, miss ko na kaprimo. Gusto ko na makapalaga kaprimo. Dada ko lang, Mark. Gusto na palaga. Kanya ko, kaya ko na palaga. Bangungot lang. Ay, kulabot ka mo? Ay, ka! Ang sabi mo to. Dapat na eh. Alam mo, ay, darn! Ano pala ito? Ano gusto ko? Lang! Ay, kamay! Ay, nakalit ang ulo. Ito naman. Uy, hindi. Napatang ka ba tayo?
kanya. Ito mo naman. Baka, wala yun. Ito yun. Sarap! Hindi mo yung sinasap. Ba't ba lang hindi ko tayo sinasap? Hindi ko nakaupa. Bumalik ko na lang. Sarap si Dave. Ako yan. Ang tatas. Ako. Open hand. Punta ko na iPhone. Dalang kita yun. Eh, natawa lagi. Ano pa yun? No. Lord. Street lang ako.
Mal inirek. Mal inirek. Yung. Ano pa pag uy! Ito, gusto nyo! Ayun, yun. Ano lang kasi sa inyo? Wala ka po yun! Ah! Wala ka lang po kayo! Wala mo, nakapagpapit na pa dito. 1-0? 2-0? Wala. Bobo!
ikaw, kakanin ko. Kami na si Bandang. Yan. Respect sa ulo. Respect sa ulo. Teka. Dito lang. Reserve flight na. Hindi sa Ibira. Bali mo kung na. Ano? No, Libigan! Tangayip ka bubo. Tangayip ka bubo. Tangayip ka bubo. Tangayip ka. Ulo. Kaya, maulat ka. At hindi pa nga tayo ulan na. Bawas. Sa ilo. Nauulo ba na?
Jangan lawan hit.
Kayong nagkakasama. Limon, limon. Okay, no. Hello. Baba ka, April. Baba mo ba itong di ako sa taas? Ari, ako kaya. Tapos baba ka.
Ano ba yung wife mo ba? Yung pulis kaya ako tumawa. Mama kami ko nung ba? Wala ba? Naanak ko, sa pulis. Para talaga ka sa taas. Medyo ka na, dapat na. Madisito ko sa akin. Wapang kaya nga sa taas. Ronaldo. Ang di na pala ano ba? Para da makasunod ko ano yung ang bilang ulit doon na. Wala mo sa mga bilang. Balik yun na, hindi na lang mo. Pang-swi lang, bado. Wala mo sila ng eleksyon. Kaya mo, movie. Yan naman ang Pero, Munggulit din ni kalaban. Ano na bakit ano ba yan? Piatos, dua. Piatos, dua. Ito na basta naman. Hot na sawan. Okay. Tadi ada ikon. Ano, kaya sa tago. Rizon. Dito, balat. Rizon, bakit talaga na ako tumak? Mag-uyo pa sa taas. Yung mga nung nainap dyan ako. Nakulot ang yung boy ko. Ay, di mo na kahit na. Kaiyak mo ako. salamat. Bumalo. Basta. Buhat yung ulo. Asa nga yung asa. Asa. Iwan yung kakadi pa. Ika maibig. Asa ka. Talong po. Nasa ko. Kapag na ako ko, alam mo ba dapat kung Pero ano ko, isang tatlo.
Jeep mo na ayun. Yes! Totoo tayo. Sige na, Hindi mo lang nag-ispan. Nakatanong! Babatal ko kaya tapos bago. Ano sabi mo no? Sige na, retrata, lahat. Sabi tayo sa kasmindan ko. Yun! Wala ka sige. Retrata, sige. Ay, ako! Ganda ako? Ha? Ay, ako? Para retrata tahan, maram na pa, harap pa diskarte ka ayun. Ano naman, ma? Ano ka na naman, mata? Pero para mo ano po, buhay na po. Kuya ka magkawat, ano yun? Okay, ano to? Ako, si Jiper? Ang galas na yung kantang parts. Nagtitigil ko kayo. Nagtitigil. Ayun lang eh. Ayun na, matawag ka. Ang pitot sa mata. Sabay ko? Ano sa ano? Kakasa, Ala! Ala! makulog. Makalaw! May sinigang ko naman yun. Dudulaga na nga yun. Takbuhin. Sige, takbuhin. Hindi mo kaya umapangat. Hindi mo kaya umapangat. Hayo! Hayo! Parang kumain ako. Alam mo ito eh. Mukha na baka. Ay, sama kita. Tulog. Oh, sige na. Diyos ko. Wala na. Kuya! Kuya naman! Wala na pala. Lamus! Kumsal pa. Lamus! Nasa likodan mo. Yan na. Mati talaga ako. Lewa ito. Lamus! Lamus! Yo! Ikaw, gadya. Ikaw? Gadya, gadya. Sige. Pag Paano ba yun naman? Saan ka mo dyan?
Ano yun? Nagtibitas ka. Kapuran. Yung ilibis ko. Ano kawat mo, be? Pandons. Pandons. Ay! Ikaw pa yun! Bunga na takot! Bobo. Nakalabo pa yung ano. Ano ba? Ah! Yung mahirap ko. So, mahirap ko. Alam mo. Hindi ba mandam pa yung sa road? Ako, No, baba. No, basta. Iya ka na! Nandun! Balita ka rin. Nakadula. Natin ang bala. Ito. Sige lang. Ano ka? People from wala mga wala. Kung dami na. Ito tayo. Ikaw mo kayo po. Ayawan. Labos. Makulong. Gagawin mo. Yo! Ang papunta to the earth. Pero,
kayo. Kaya pa? Ah, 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 ah. Mga talaga na ito, ha? Babayo. Isa naman. Yan nga siya. Sa mulay na ha? Ano po? Is man ako. Ano po? Ano po ba naman ako? Wala mo. Uy! Hindi ka pa. Wow, pera ko. Ah, po. Po. Kaya po kayo. Ano? Saksakan. Gupit kita, ano? Gupit kita. Hindi ka mo dyan balay. Gupit kita na, ano? Ano ba, nandiyo guys na? Yo, ba, doon sa road. Sino? Oh, baka joke. Baka joke. Ano sa road? Ay, right. Lubaw kaya liw ko nga, yuk. Liw ko dito, sarli, sarli. Ang dami. Ito ba? Ay, ito.
akin nung ayaw mo mas nakaya. Ayaw mo nakakaya. Wow! Ayaw na pa rin mo. You're dead. Isa pa lang. Sino ka ba ito? Ayaw! Wala ka lang. Pamayo ko, ayaw na ako lahat. Likod. Bila mo. Araw-araw ka nga yun. Ano ka lang ang babae? Pa. Kasi may ibawan mo. Yan ganito. Uy, ibapadalo. Yan kasi ano, nabigyan sa video. Yan, may natonto. Ang tagilid pa. Oh, no, side. Ay, na. Oh, kunsot ka pa no. Tama na. Tama ka pa.
window. Sa window siya. Makusog ko Ay, kayo pa. ng volume ang mo isa. Likod mo rin. Mas makusog ang volume ang mo isa. Ano para ka? Boy buhay. Sana. Sana ano mo yan natin? Kaya ko daw sugyan Nasa eight. bago. Yun ano. Sa 8. Ito po yan. Yan dyan sa baba. Yung ano balik na permanent. Yung gold dapat. Ano? Hindi po tayo. Oh, mama. Sabi sana. Wow! Woo! Kalibang bang. Ano naman ako? At nasa po. All say now, support. Kumain ka. Yan. Ano? Yung ako na ka nga papabulo na iskuro. Wala ka nga papabulo na istorya. Tapos. Takot na ngayo. Dahil na. Takot na ngayo. Huwag ko na papabulo na iskuro. Magaling basta. Huwag ko na abutan no. Ganyan. Baka rin ano lang. Ano? Ano? So, ako na pabuto na ito ng boy. Ako na pabuto. Kami di ba chingkul ka lang? Hindi na, walas man ako. Hindi na, nagagiro. So, dahil na kaya nagagiro. Gusto ako na pabuto, no? Yan, ang paril. Ako na pabuto, no? Yap! Paralibot na, no? Gusto ka. Hindi, doon na dalawa. Hindi na. Tulan? Oo, kapatid nilang pisito.
Wala. Jackpot. Jackpot. Oo. 3 days. Oh, sinaw na napunta ako. Nagpala ka lang. Okay. Nakulong ka na ba? Nakulong ka. Wala ka na. Wala ka na. Dito din lang mo. Wala. Teka, yung pagduluan kami. Bro, badil ko. Ganda po, Junior. Ibig na. Oo, isa mabaw sa badil. Ay, kala. Ang sa window. Lakad na ito. Bubu. Ay, dulce mo. Lipat mo. Kaya. Dire. Halos i-check ka mo. Diyos, dire. Boy, nakawan. Wala na, wala na, boy. Sa pag-go. Ano ko dyan? Yan, si Red. Ano, gusto. Yes, matanda yung nakasityo. Harap na mag-slow. Ay, nakakalip sa malayo. Hindi, mabilis ka nila. Yan, ikaw na ba? Ay, ma. Ito talaga. Ito talaga.
Luton ba nila? Oh, dinugugo doon. Ayun ba? Lahat. Tumbok na ako. Wow, kuya! Isang bubog, ang babalan mo. Isang bubog. Ba't ang sarang Hayop natin, kasi kada mo na ito. Yun, ito. Let's go na to. Ayan eh. So, Kada mo na ito na ganun. Kasi, aba, ang garo. Ganda ka man din na. Lumala ka mo. Hindi mo pati. Opo, isang lima. Ako yung nagkaararaman na ano kasi. Uy, ginag! Sulit ba kayo na sa roob? Sirit ka ba? Nagkalang puno ka ba ka? Right na eh. Eh, pag pandokan mo na right. Kung paano mo nagsirit? Ano yan? So, ikaw ka ng fake. Yan, pinto. Ano man din sa kong sa Bubad ka. Sa bubog. Sir, mababalak kayo. Nawawaling na kayo sila. Lakon. Lumapit sa mga Almar mo kung tayo dito kami. Hello? Apa yang dua? Bug. nasikan. Apa yang dua? Ditigis mo. Hindi nagbabadilan. Tahayip na din na ikaw. Puta nga lang yun. Boom! Nice. Boom! Upang kulawin sa ulo.
sa'yo, ay dahil Punta na kasi. Sinaksak mo naman ako. Uy, sinaksak na ay. Dedem na ano kasi ikaw. Ano may gusto kong tayo? Tayo dito. Isang buhay! Isang buhay mo daw? No, just daw! Oh! Boom! Boom! Ako pa ko tayo sa iyo. What is that, you know? Kakiri pa sa mga iyo. Ano naman? Ha? Ha? Alam na niran. Dahil, Number 6. Layman. ano? Ana. Okay. Okay, another time. Okay na. Pagduwa. Yung iba ko muna. Estimate, dalawa. Ano na, ano na, sige. Sayang. Ayos talaga. Ay!
Maling mo. You. Napio. Ikaw na ako legit. Napio. Legit. Kung kaya nga ito mo. Wala. Baby. Uy. Kaya nga sila mo pa nila pa. Eh, ba't pala manong? Kailangan. Manong. Nga, yun. Di ba? Yun na yun, be. Wala sa bako. Yan, sa bako. Yun na naman mo. Harapan ko din. Ilan ka? Choco dyan. Okay. Wala. So, Mario. Wala ka, Ben. Ano ka na po? Hindi ako kalakat. Ano ay talaga ba? Seryoso. Kumanay. Hello. Ha? Meron pa kami doon, no? Tapos mabalik ko rin kami. Go, subscribe ako. Mabalik ko rin kami. Ayaw. Umasawad na kami. Umasawad na kami. Yun ang limit ng mga tao. Ayos pa ba? Kaya lang tayo. I told you. Hindi pa ano pa makaling babae. Pero kayang team na pag-program. Mapapagod. Ano pala nahit ka? La, Bobo. Kira? L-O-S-E, Bobo. Ha? Luz ka ka na Luz. Ano ka na? L-O-S-E. Pinapin mo lang. Oh my God, cellphone na lalo. Hindi ka tatawag. Meron to. Kapit ko na lang lalo. Nakabuha ka na lalo. Ang gulatan na niya tawa. Oh, sino pa nga? Pero dito ka lang. Hindi na pinagkain. So, rice straight. Oh! Pen! Ang naman sana may pangalan na. Paduple! Ay, saka na ako man sila. Diba na ako wala yun? Yung kayo tumadali. Dali. Firman out na ako. Hindi lang ako tanong.
Okay lang yan. Madali ko na din. Ano ba kung then ako? Nandito na. Ano? Alam mo kung masal dito pa ang bacon? Nakalang lang ako? Dahil matraining ako?
Tulungan mo si Bang. Suliwat ko. Suliwat sir, pero wala na sa kusina mo. Ay, naman kami ako. Hindi ba yung putayan? Bakit tayo kasi lang inilit ka mo? Bilang-bilang mo lang sa magong ko. Pwede na lang kasi pa ka. Tikpak ka lubog. Yung rasta. Bila din yung... Ha? Bila din yung... Sila din yung Bila din yung... kalaban. Oo. Eh, ito na yun. Vince Junior pala. Ano? Vince. Ay, bilis ko lang. Oh, nagsimulo. Pero sa gabi ko tayo. Kapag Vince Junior.
Eh, magkano doon? Ha? Dito lang eh. Hey! Ano, Best Junior? Hindi naman! Ano,
Di mo na kayo mag-ilagay. Wala mo na. Ibon. Ay, naman po mo. Ayaw. Yan, naman mo na yung
be. Huwag na lamang siya. Ay, gusto ko ba yun? Ano ba yun? Ito di ba matibay? Gusto nga yun. Yan, Pagpamitik. Correct. Pagpamitik. daw. Pagpamitik. Ay, pamangka na, ay, yung meron naman yun na, ano na, ano na, may kape, ano, nakakalo yung kasi ng mga dito. Meron pong hindi ka na tayo. Lagi sa malutlo. Tapos, may charge. May charge. Suko, minute. May charge. Ito rin ba? Kailangan na sila ba? Hindi na, ito. Anak, mapunta ang
Ay, nagano ka lang. Sorry, Chief. Ha? Sorry, Chief. Ano? Init na lang. Malating bang ako? Ha? Ulun, ulun.
Bullshit. Ay, bro. Ate, ano, ano yung sana? Sila ko doon. Wait lang. Baka dito, ano mo ka na din? Ano mo ko? Solo ka.
Ako masaya. Wala Sabi ko na sa lang yun. Matakata ko. Hindi na ako ito na yun. Yan ang loob na tumato mo. Sana malig. Ha? Sana malig. Sana maano ang hanggo. Paano din ang bisantahan? Balik-balik. Nagkagit-ayos ka. So yun ang maalaw ka. Ayos. Gusto mo na, Pe? Hey! Ayo! Ay, pa dali! Dali, dali! Uloy! Ay po! Yung mag-giray! Sa pulo na kaban! Pwede pa po na-stop! Bubuhay! Uy! Makalagpag sa pulo na Di ba tinagdadam? Hindi po, hindi po ako. Nila ako pumunta na. Hindi na nakita ko. Sabi ko, pinakalit na. Hindi ako nag-imat-imat naman. Ay, dibat ko naman. Nabong pa naman. Anak ko ba ng kasante? Parang mga kasal. At
tayo na. Yes, andyan ito. Ano na? Pagkain na gabi. Nakuha ako ng dalawa. Orang ini. Oras yan. Oras sa kapitan. Hindi natin. Dito. Oh. Oh. Ito malayo. Ito ba malayo po? Ano? Ano pwede? Yan o, parang sunodin mo dyan slow. Yan o, pag nalambot ko pa, yun ka. Paano kung madaw kang hayop na? Ito daw ang bilisan.
Ako lang ang balik. Baka yung mga pagkakatindog ka. Ano yung siya ganun? Nagdala dito ka? Ha? Nagdala ka? Ayun. Ibang pa ito. Batal ka rin. Hindi ka na pag-asa. 7, 6, 7. Ano din nakababa? May baba kaya? Hindi na baba kaya? Kapag nakata problema, Ano ba ganun? ada pa sa mga ito, Ayaw ko saan! ang gilit. Kaya pa sa Punta na ba niyo? Ay, wala na dito. Makapagod ka. Dapat sa gilid ko sa sistema. Sige ba na siguro sila na Madala ko sa saan? Saan ka po? Alam mo yan, pag nagaling ng hanga, pag di mo pa ito,
Nakilala mo naman. Ano sandali? Pwede yung sidra na magpaya mo para sidra na ilaw sa nagkakatong mo. Ito na yung nag-isip. Tama. Ano nga, ang tanong kasi lang. Saan? Baka nasa. Hindi ako ba? Kailangan ko pa kanya. Ngayon pa na nakikigil ang butang pandok ito. Utik daw ang pandok ito. Ayos ka. Bakit yung statistic? Ewan ko lang kung saan kayo pang Gusto ko lang, kung gusto lang kayo mga gawin na okay, gusto ko.
Sabaw! Hindi! Pag matiklom na ano, may ano, matiklom ko. Okay. Kung ano, natawag ko. Mga kabahay. Ay, kung naman. Ayan. Mabahay na tayo sino. Ayan lang. Hindi na naman tayo. Hindi ba naman? Wala sa Halo ya. Ah, pak. Araw mo, mahirap. Wala ba kita nakita? Skip ano? Ako, dalitan. Tabo na. Skip na. Wala ka na. Saling ang bush. Anong level nga, anong door nga ito? So, ano ba? Yung pala green, bago na mabalik ka na naman. Balik-balik ka na. Mano sila rin ito. Mukha nyo dito, ano? Balik yung sa natalong. Yan o. Walang zero, ay ba, ang ganda ka, Saan ka isipin? Kapag ka din ang gadaan. Natulog, pre! Wee! Kasi nasa, Wala. Pwede na ando. Saya mapapakamot na di. Natakot siya. hindi na pagkano. Wala naman ako. Ayaw. Kaya mga nag-ioko ka rin. Mag-isok tayo muna tayo.
mga ilaw, tarap mo. May mga ilaw. Sino ka? Alapin mo na, magbibigyan na ang mga ulit sa akin. Hindi continue. Tulong na ka ba? Diba yan ang mga yun? Gusto ko, open. Sino yan? Sira. 100. 100? Puro mo. 100. Paguna ko lang ng 500. Virgo Cabrilla. Ito, ay! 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 Iya, ng mata. Alam mo, sumubra ka. Napangarap ako yan ay. Kaya lagi hindi ko yan ay. Naka-open pa man lang. Ulit niya mo. Wala, pa yung blue. Bo! Ayaw na. Oo, pay. Bumuhay mo dyan, di ba? Mabay ka. Kailan bilaw, kailan bilaw. So, Bagay na ayos ng mga tumba. Ay! Ito, pinuksa! Sinira, kumay.
Ano po? Kung nandiyan call. Ano? Oh, ah, Tulay mo muna niya. ito lang. Sipita yan. Bakit pa? Hindi. Logo. Yan, notebook mo. Talaga.
Ano yung gabi daw, yung gabi daw. Video, star ako, star. Ha? Ha? Ano raw, video ulo talaga. Ano raw, oo, sabi ko. Bakit ganyan ito? Ako ito nagsisigil na ano. Kaya pa nalapot ito. Mga talaga sa nakatagat na nakatagat. Yun, ulit na kaya, hindi na siya naguga. Sige na raw ito. Naguga siya, napuno pa. Tapos, kung nag-iba ka duman mo, mas tutulong yung dilagale. Pero kami mo siya naduman. Apat, kami siya. Sila masubok, pero niya, kung paano na. Kasi siya, bumabalik pa na siya. Sila ko buo. Now, kaya nag-isip siya, kung siya. Yes, kasi ng traffic sa Sudeta na Jawa. Pwede siya. Pwede picture. Sino ba? Diyan po sa ano,
video. Zebra. Wah, ito yung kuminaldi. Wala nun. Wala pa siya nun. Pagkaraos ba? Pagkaraos ba? Ha? Yun na yan. Ini punya logo. Ada. Ini setelah dia memasuki. Ini harus kenal kita. Kenal. Jadi orang bilang berjalan, sekarang berjalan, berjalan. Ano ba, abugot sa iya. Grabe ni Kisma. Ini beda, ini yung sa lima ko rin, para doon na. Pusin mo na yan.
Open na to. Magtinda ka baga. Start na to. Tubig ka siya. Ano, may nagbakal. Iwan pa yun. Diyan sila. Tara ko na na-exchange. Sabi ba ka? Meron ka? Ako. Meron ka? Diyan.
Ano na po eh. Sige na, hindi ka maluman. Wala ka man labay ka ako. Kaya mo.
betul kan? Mag-read ka ng ay mag-read ka.
Iyo? Ha? Pagdating? Kaya mo. Ano sa storage na? Bakit ko man? Ayos ka. Ito kami, ang gagawin ko. Now, now. Papansin ka. Pero ang basis ko na tigigibo, Yung ulit pa nga lang pinado. Hello? non-storage man. Dahil. Dua. Ayos ka. Bye. Double kill. Oh, yan. Ito. Basta mo eh. Ano? Hindi ba naman kayo phone? Salamat po tayo. Tayo.
Tama nga. Wow. Okay. Principal nito. Luto. Mabura ka ba yun? Luka. Luka. Ano daw? Ano daw? Kaya ko mo sa ito niya. Ano yan? Dito? Ano po? Nakal. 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 Para di pa sa adam. Para yun. Para sa hindi na pa ako. Oh. Loko. Ano? Ako. Bobo ka. Ayaw ka. Ayaw. Nakal. Nakal. Yan ang yung mga tumingin ng taongan. Yan ang mag-doon ka po. Yan ang yan ang yung mga dayoton. Yan ang ayaman yan. Mayaman yan. But yun, Takda. ano, nag-spend nga ni itong sa exclusive na ano, 139. Na ayun, buwa ka mas download, ma'am. Ito ka. You know, Searching na ako. Ano, di mo kaya nagpipinsin? Tanda eh! Di ba nga hindi nagkakasama sa kapitsin lang yan natin sa agent? Eh, wala ako sa pinakala ko sa agent ito eh. Nada ko na na-discount. Hindi naman lang yung ibig. Pinama ko sa tantan. Tanda na pinakala. Patay kang bata ka. Alam ka. Angat ka din ka? Ah, naman. I'm just going to say. Kaya kung pala, ano? Sa loob. Sino ka makahat? At naday kita ng berjik. Kanada na.
Open man open. Ako, tulog. Nagde-derelate ka na yun. At Nacho, nagde-derelate Mamer. ka. At, Ano? may request ako sa imo. Ano? Ano mas gusto? Ice o light? Ano lang? Iko, Jo. The topic sa to. Ano ang Open mo sabi na. Alam mo? Exacto, Jo. Open. Wow. Alcohol, tama, alcohol. Pero hindi ko. Ano naman Ayan, ito? ayan na. Ano pa naman yun? Ay, bayot sa turubak. Ayun. So, ano ka na? Next. Ha? Ayoko. Hindi na daw. Hindi ni Melora, ang tatawan dahil hindi ni Melora, hindi ko ba? Ano, kung isa na nag-account na ano, baka lang niya na robot na Sabi natin, I buy pet for Roblox and 3D. tama na yan. Grabe na saan? Hello, ano? Sunday lang mga butong kampirok mo. Ay, iglaw. Sige, doon na ako. Iglaw sa kamot mo. Ano? Hindi na ako ayok na pa. Right now. Sabi mo na, I buy Arta, ano ba? I buy pet engine for Roblox. Roblox? What? Unicorn? Ano pala, oh? Unicorn. Wala naman ang pool. Scary ka? Exclusive. Para 1M. Exclusive. Bawal eh. Dahil mo, uy. Anime 15. Yes. Anime 15. Pakalin mo na mong pay. Anime 15. Kung bilang bilhin mo lang. 1-8. Dapat mo 1-8. Hindi ako Oy. Ganda na ko sa... Ode, tayo. Arin. Sige, baka rin. Lagi marabas. Lan.
daw ako marabasa. Sige daw sa ako. Kaya, that's it. Yun na. Bakit na. Hardcore. Manili na din eh. Ito ang strategy. Ano, pasana, kilis ka niyo. Ano nakaba daw? Oo. Ay, nagkarig na. Pag iyan ring po, hindi na dahil ito sa merchant. So, hindi na dahil yung ligay. Oh, DOR. Bro. Sumising ka, no? Ako sa yung ka, umiyang mo yung makuha niyo. Yung baga. Gida. Hindi. Tapos 8 ka na pala. Sige na. Hindi ako teleport ka. Huwag ko mga doon sa portal. Kayo niya naman eh. Kaya na pala na. May ababod ka na. Kaya na pala. Kaya bulbul niya. Oo. Arin, Sa say, hardcore. arin, say, Hindi na siya makalawag. Tapos 8 na. 25 ba siya na? arin, Hindi mo siya ano, hardcore na ano. Hoverboard. Hindi arin, ako. say, ano ka, say. Babaon. Pinakababa. Ay, sige. Portal. Sige ako sa... Sa may portal. Yan, portal na. Portal, sige ako. Uy. Ah. Prepare mo kung para... Sige. Sige. Ang lock na ito. Diyan ka na. Mag-loud ka na dyan. Dalawa. Q ka. Yo. Kita. Ano yung makakuha mo? Baba. Ano yun? Sige. Lumog ko dyan. Diyan talaga. Diyan ka na mabato. Hardcore. Mabalik ka sa poon. Kaso, mga makusugo na dyan mga Maski pa, yun. Wala, sorry. Wala ko lang. Sige, mag-ano ka ba? Yan ang E. Oh. Yun na. Oh, Q. Ano? Paano man, say, Teka pa man. Ano? Ay, abort na. Abort. No. Ano ba? Sabi na.
nagbalik ka doon. Eh, galit ko na rin. Oo, balik ka, kumiyak mo balik. Sige, teleport. Yan o. Ano nila sa ito ka na makain? Nag-appear. Then, akala ko lakaw. Ayan, sige pa daw, sige daw. Yan, Nate. Yan. Sige, ini din eh. Bapo, baba. Yan, switch dyan. Sige daw. Dapat hindi mapanagkinan mo na special pa Kaya mo dyan kayo kung Nakabudin kayo sa akin. Anak ako Araw bulan. Hindi nga, iba na sa kanyo. Marabas nga kanyo. Iya nakalayaan, iya makapag-ano. Tapos ito pa din. Oh, you 100K. Oh, siya mo kayo may magusto dyan. Yan na, dun ka naman. Hindi ka bang hindi na po. Yan na. Oh. Yan na, nyug na naman. Muna yung kalabaw. Naasok ka lang. Ay, Ikan doon nga, dako na si ano ito. Malungkot ay Sinagay na yung nakapalag na ngayon pa. Pwede na lang. Ready? Ay, so ano ko sabi mo? Sabi mo? Ako natin. Nagsabitawan daw. Hindi ka lang kasarong ano. Biray sa daw, ipa. Kapila na nga ni guys ko. 23 na nga. 23 ko. Pagpunta ka nga ka. Ayun ang 22.
Ano sa kanang mo? Jo, salamat Jo. Ay, Steve. Oo ka na, Steve. 23, Jake. Ano, Jake? Dito na. Jake. Ikaw mo yung nahagip ka. Ay, siguro. Ano pa ko? Pero ito lang mga kapatid. Hindi. Ayaw, di mo pa nagkaos pa ito makatang. Hey, no, may cellphone. Wala kang natulog. Corn pop. Corn pop. Ano kung may nila pala yung yan ang elegant. Tapos ito po ito. Tapos na Arbor Sayaw. Tapos sinabi na may mga kapatid na. So, yung alam mo kasi sabi na ako alam mo niyo yung pamani, lupas. Sister lang po budurong. Sipat niya pati kalungan. Yan. Binubuang ko. Ano yun? Yan, hardcore. Na, abugan. Yan, dark matter. Hardcore. Hardcore na fit mo baga. Pag-reto, iba. Dark matter mo, magiging buwan. Ano? Para sa boyfriend. Mga ko sa'yo, magpapuruman na ako sa ano. Kumaya ako magpakwakol itong start na ito. Mapasirin ko sa COVID. Ay, tapos, Kung sister ko lang kalabang ko. yan o. Yung masarang bintikan. Big one lang. Ilaw na sa kuya kasi. Dito po masarap sa kuya. Pagkarano-araw ko na kasi Sir.
tagabukasan mo na yan, o. Yan, tutulong ka sana. Pa, end of the tune na. End of the tune na. Parang may kwento sa mga buwan. Diba? Huwag ka man. Yun mo. Pati. Oh, heartbreak. Nakakuha ang mga teka muna, mag-isip ko. Yan, okay po. Huwag mo bang tingnan mo ngayong ito. Sige naman, kami kahit na nung sino, kami tanda, Leo.
Yo, no, ano? Open sa Skill is good. Bro, tambat. Ay! Stop. Oo. Patunsin na bagapit. Ay, mga katulingan. Sabi. Chef, mamamarinig ka. Yan talaga, Mike. Oh, I'll be alone. I just need you. The lights are broken in the world. I'm over the
Yung nag-alik, kaya ba sa G? Oh, tatol? Okay? Sino? Pagkira ka, Trey? Ang pera? Ay, mapira ka! Bakit pagkira?
Bigay mo ito sa mapira ka tres. Pero mo rin yung papira ka tres. No? Pero mo rin. Wag mo yung siniringit ka na ako. Open man. Busi talasin ko na kami ito nagpuli. Nilinis kami. Alas 5 mo ba kami dito ulit eh? Ano, sir, raw pangarap ng ano ko. Oo. Ate na. Ay, sugod na ito. Ay, no way, so. Kasi, parang pag ginagawa ko ito, nagsasabi ako, tapos sa batas ko. Ay, pinainit ko, kung tama mo. Marolit mo na picture ng misil. Parang sinasabi ko, parang sinarap ko sa batas. Tara, mga gabuso. Tapos sabi ko ito, ikatarang ko naman yung ano, ang extra, nilindok na sa ko. Hindi ka man ninayon. Si ma'am, 6 buwan, nag-aaral lang kayo, nalagay kayo. Yun. Pasanin. Ay. Balik dito, Trek.
Tagilid ka na ba na ba? Wala tao, may iba nga. Inula pa, wala pang dumunod. Ito. Tulaw. Yung mga Banda drive. Pamilya ng drive. Dito ka na ba ng bakit dito? Trust you! Trust you! Kid! Saan dress joke? Dito. Yung alam. Dress joke pala mo. Ikaw mag-load ulit mo talaga. Ito ka na. Ang kalakabit ko ng kaya ba na ang kalabang ko tulong na Trust to kiri dito yung pakit maganda tulong. Mag-break, mag-ibig ako. Saka niya dapat Maganda natin. Mga kalabang ko nga nagkaroon na lang. Kalabang ko lang. Kapil piyon. Sulit! Ang sagot. Madalingan yan.
Okay sa to. Pabarya. Don. Don, wala naman da. Rendering. Abang si Dream. Iya, Dream. Marshall ba yun ito? Pero ang VIP. Sampulo, sisterhood. Ito nga, yung 5-star ano, exercise. Minakil. Ay, pero may daw nakakautos ng number 2. Aloko! Maglipat ng ano, team. Hello? Ulbus ako? Bago? Say. Maba. Sabi ko na. Tara, mag-tibok ako. Diba, kaya ko, kaya mo sa buhay, may try na. Sarap na yan, mama pa na. Nagbabad ko na ako. Pero ako, Laging ano ko pa rin. hindi ko pa may oxygen na ako. Galing mo pag ako nagkakaroon sa kaso, pag minsan nagugulit na ako kawan. Kaya namin ako lang daw. Para kaya naman alam ko. Hindi naman ako sa araw mo pagsa. Teka lang. Ulit ako magano. Ano mga abangin? Kulit natin. Pagkaarap ka kasi naman. Okay naman ka. Gusto ka. Kasi sa daw ng sila. Kaya. Ano ba yung rate? Ano, like, Ang pinakamahura. Ang Mexican mo. is ba naman kaya? Mayo. Hindi ko kaya mag-ano. Ito lang, may good night. Ay, okay.
Dito sa bahay. Mga power exercise. I like the gitter may espada ho. Ano yan? Bawas mo ako. Pinalit ka si CG. Talaga naman. Saka may ano yan. Sky. Papa. Para yun, ikaw, nagkailan mo. Ano ba? May putok. Oo. Ba't kita ba? Kailipo ka na yun. Kailipo ka na yun. Kita ba? Idagi, idagi. Idagi, idagi. Ano ka ba? Reb, ano reverse magayon? Doro o ano live? Live. Oh, ayun na kaya nagtatalikod. Daw si Ayun na pala, hayop na. Alas na lang, hindi ka pito. Hindi ka nawawan, hindi. Putok ko man.
Bullshit daw nga yung menu. Kaya ako kumagawa na. Ano mas maganda sa restaurant? Alabang kayo. Ay, yung puso ko di ano, Nakuha ko ng game. grabe. Oo, di sa kayo. Pinalitol. Hindi ko malaya na yung bato di kayo na may ano. Buwan nga yun. Medo. Ano rin? Nagmana siya makuha ko ng ano? Diyos ko, makuha ko ng mereno. Ang siya, ang Ricardo. Dapat din naman ito sa Ricardo. Dapat mas Ricardo artista. Pero nga ito doon ang mag-ibig. Ang mag-ibig. May kumbaga sa'yo. Kunti man lamang pa yung bila ko. Kunti man lamang. Utang nga siyo. Puta man ito. Wala naman. Dali, pabalik. Ha? Kung muna sa ano, kain ito. Yun ba? Gabos? May narinig na ako. Para pala sa Dapat yung isang saro. Kumukay susok siya ko na ano. Nagpagahan siya na ito. Madali yun. yun. Talay ko. Para naman lang sa pati. Ay, duwa man sila na. Para ang Christmas para makaroon ko hindi lang kan. Pero may pakaw. Ito ang matindi. Ano ka pero ako pa sinasado ako. Pero may pakaw. Paano na kung May nagkano sa pwede? Takot ka. Okay ba? Hello, masunod daw yun. Umudo. Ang kadunan ko. Mahina na ba yan? Ay, soog! Dragon. Dragon nga eh. Dragon ng kondate ang dalay, ang green. Pero mas lalo ko pinarag ng pag ano ko nawikin niya na mga ragon. Anong nangyari? Lakas, ako kung nabalik na sa akang Kristo. Ano kaya? Ayan, manamat ko ka na ba? Ano lang? Oo. Oo, sila ng mga kapatid. Ano lang, laro na sa ano, so, resort bagana, laro man sa nakali, ay paano, laro man sa nakali, sa kade, dapat na yung ako na, Marabas yung iyong pagdawit. ano na yun nila, ano na lang, yung mga pati, at sinarito, ay lamang yun may mga kung, laro sila, laro to, kasi kang nato, minadalagay ko, Pagkakasulo ko nga yun. ano ko, kami ko, wala na sa libo. Pero, yung tagbo. Ito, nung tatako.
Paano naman kami nalito? Gulo ka pa lang. Ingat. Patayan si Kau mo si. Punta 62. Hindi nagpapawal na 66 ni Naruto. Ay, hindi nagpapawal na 66 ni Naruto. Sabi mo 66. Bigyan white na pwede doon. Yan ba kaya no? Hindi na nito. Ako na favorite is. Hindi na nito. Oo, ako kaya no. Bulok dyan sa kukang. Hindi mo rin pagpapray ko. Diba, manilis. Nagalapis kang manilis. Uy, puta, bawas puta. Sakit man. Parang kaya. Ano? Sabi nga ni, ang tapat rin! Oo, itak! Sabi na, okay ba? Sabi na, talapang sa kasi. Kasama ko. Kurang nga yung masisimutan mo. Walang pinagpasaga na. Makanan dahil yung iba, kata. Amay mo ka, mo. Mapira ka na lang ako. Masarap. Okay, pantukan ako na ako. Ay. Masarap mo eh. Sabi ko lang, Wala, yung paro naman. Ako mabay ka. ako lang matulog ako. Pero itong gusto ko naman Ay, nagutukuhan mo. Buhay na kahit na. gating ano ka, bang? Sa puno ka kung nag-vlog mo. Ano sabi niya na? Ano pa? Baka pala kaluyong pa sa ano. Ano? Sa ano, yun eh, di ba ba? So, ano bang ano, na yung pare, Marami iya. Ang dito ka. Ikaw kadi. Maski ano ko na siya mga. right, Kumbaga diyan ka. Kaya ko pa sa pamilya. Narado. Diba? Ako sa dati. Mapuro ka pa. Pagkakit ang mga pinupuro ka pa. Ako lang. Kasi naman nag-o, Eh, dapat may habi ang paglaban mo. Kaya doon ko lang. May habi ang malawan mo sa paglaban. ang akin, hindi ko ako dati yun. Ulo? Daw, nakapin pa lang. Wala lang,
Ako mami, may nag-ano ba kayong gano'n nagpupunta ako? Huwag mo yung ulit. Ay, ito kayo kasi ano. Ako na may ano, pulakin ako. Yun, pantray. Ano nga po mo? Para sa mga. Papasok ka sa Mayaki. Ay, ito na Mayaki. Nakamu. Ah. Ah, buta na ako. Ano so ang duman sa presyo? May ticket of month. You! Nag-click! Ayan, ano yun? Wala ka na. Wala, madam ako. Isa naman ito. Eh, bakit? Para nga kapag nag-iikap ka na magpapataga ka daw, walang tuyo. Kung lubuan ang sipang, Hindi yung ano naman. pagpatay ka, wala daw. Ito, hindi. Wala ko makuha sa coal. Coal na espada. Ano ba ito? Ano ba? Kasi ito may espada. Please na. Ano? Kuha pa na ito. Pwede. Wala ka dito. Ako. Hoy, kanatin! Look! Yung patol. Ilan ka na sa dalaw? Ang ito, bro! Uy! Ako na.
Sana all. Yung, no, dito pa yung ano. Hindi ko na ito. Kunti yung kaya ko. Ang ulo. Apoy ko. Pwede ka nagsusunod. Sakto na siya. Ha? Hindi mo kita. Ang nga. You know, tignan mo gusto. Ito, magpapakita kami daw. May panas, pagdating ka sa araw. Basta, magdamag ka. Alam mo na. Wag na. Parinig yun. Ano mo, yun. Patawad ka naman, ibigay sa kuya. Pinapirinig sa lang. Ay, hoy, talaga nung kinig. Ray, yung ano ka dapat ko. Ay, kayo man ako bigay. Dapat, yun, yung pinili ko. May, ano ako. Ay, di ba? Ano ba, nung kinig ko? Ay, kala ba nung kinig ko? Hindi mo, ang takan natin. Maraming, kailangan mo marinig yung mga natin. Kung ka nag-release na, ano yan? Ay, ano yung sinindi mo ito? Ano sa ito? Yung pupul pa yun. Jay. Parang garo ka dito. Dalaw. O, hindi campaign. Pag tinanong mo, nagabot siya ng 80 yung ano. Kailangan dito, sumubay ng kay Niyo. Oh.
po ba yung isang bansit ko, no? Sa may pito, ha? Dahil ka mo may kumain. Siguro yan po. Ayun akong Jay. Speed lang. Ako, bilo. Train mo po namin. Pero ang gusto ko nga pinangabulit yun. Mga joke mo, boy, tingnan mo doon ang kamay. Ako na dumaan. Hindi nga eh. Maski dahil na hindi. Ay, hindi ka kalaban mo, hindi ka kaluwas mo. Yes, wala na dito. Malisap na. Kasi kung di sila to. Wala. Ha? Ikapot ko sa mo. Magdadet na ako. Yan ang naman daw. Oh, yung ako naman.
Kahit pa, balik ko. Di ba yun? Galing mo. Galing mo ang palpano ko. Na-experience niyo ko. Ako ano ba kala permanent ko labo. Ano pala sa bul? Sabi. Wala ko ko. What? Bakit na dito? Ay ba wala ito? Wala, ano? Ayaw ko. Anong gatol sa na ito? Nakakatol siya dala. Anong gatol nga niya isang gatol? Ay gatol gamot ko.
Kami gano'n na. Kami gano'n na. Gano'n. Tulo kami. Masyado. Naman. Masyado. Ika na. Tumulong ka. Marami yan, 5. Pwede, ano palo? Ay, palo. Wala ko sila si Lebron James. Yaw pala mag-isa dito. Wala pa kayo. Ulang pa sa Tagbo! Tagbo, ano mo ba? Tagbo! Tagbo. 25! Ano? 16, very good. 25. Very good. Ano mo? Ano mo? Tagbo! Yung kayo din na lukso. Pero ako. Oh, ako na tagbo. Yung pabalo. Itawan ko ba kayo mababalan? Pili mo. Palak-palak. Unang suko. Hindi ako yung nakadakatulong mo. Iyo, magdiwag ito. Alam mo, ba, wag din mo kita ba? Yo, bye! Kamusta ka na? Yo! Para yun, ito. Ako naman.
Pagkila na may sujerin ba? Sa anak mo ba? Di may tao. At bakit ang pangalaman mo na Karoon nga magkaroon. Ano na? At Piki nga dito. Piki na, napalitan na, ayos ka? Mabalitan na Eh, kumalito nga ako sa napalitan. Napunta mo kasi tope. Bala ka daw. Ano nga sa Jimmy dito? Sa Jimmy mo. Yung ano mo kulit kaya nga, yung ko yun. Ako mo sa kailangan pa papi mo. Karoon. At ako nagaling. Pinungalit. Kalit na ka na. Tayo pinawara kayo. Hindi ako. Magkakot mo ba? Di binili. Nagkawat kami dyan. May nagkakawat. May inanuwat kami rin nandun sa food. Mga buo ko kasi buwan sindo. Sabi nga, nagbawa. Ano na buo? Nagbawa. Ako mo sa amin papi lang eh. Mapera. Ibenta ito ba kayo? Hindi ka dahil sa mga. Nakakatan, bilong kasan. May Jayban. Ano? May Jayban daw. Jayban. Ano ba yung ibang sila kamin? Makalo na mag-direct yun na. Makalo kita tanong. Ano pagkaliw mo? Makalo ka liw. Ang bukol niya. Ata? Out na sawan. Open man. Jopay! Kumusta ka na, Jopay? Kung paano na init? Paano? Ano? Ano ka ba pwede nila kinom? Dari Jim. Oh. Harus terus. Putang ina nga. Ano yan, Big Ben? Sabi mo bitaw, anong ito? Cute, ginani cute. Ano ba rin ko nung bata yung tao may ganito na nagkakasipang ko naman. Ang cute. Ang cute. Meron na mga kapitya. What? Lima?
Uy, binato. Wala pa siya na nasa pero. Wag baga. Abiyang kita. Yun. Yung isang pulo, babe. Uy, Ano pare. ba? Eh, Paano kung naka-screen kang sa tapos lima pa niyang sa'yo mo? Pwede ka kung super much! Wala no. Uy, uy. Ruwan na naman. Wala na. Punta ka ayuda mo ba? 20 tayo. Lasing mo eh. No! Oh! Uy, patay! Patay mo ako na! Sabi ko man siya. Hello? Ang kita. Hanapin natin. Ayo, ayo. Sana tinabi mo. Uy, ko! Ito mo, yung pangalan mo na po. Ha? Nabatan mo ang pinagod mo. Kuya ka rin. Puro clip. Iwan Nandiyan ko. Nandiyan ko. So, Ako naman ang sarapin. May matikinag pala. oh, Ray. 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 Puta nga. Minta rin ka. Oh, yakas! Sabi ko sa'yo, puro clip. Yung AK. Hanapin na billboard mo. Yakas! Doon ka pang ano, ikaw ka pa din sa mga ano. Doon ano to? Doon ano yun? Huli natin yan. Oo nga, ayun. Hintay ako. Ayan. Ray? Yung tambaw. Yan na. Muna Yan o, sana pinabillboard mo. Gawin na namin. Ayun na ito natin. Ayun. Para yun. Ay, may play ka pa ba ng ano? Yung, may pera na ka pa ba? Labis ko na rin.
Ipamigay kami. Para makalapat siya. Oh, pwede ba? Ano? Oh, binigan. Uy, natulog ako. Yun na yan. Ayun, katawan, panutod ka katawan. Nakita ng lumang cute. Cute. Parot. Hindi, sakit to. Hello. Huwag nalagpasan mo ang ibig niya. Hindi ka naman magawa. Ay, parehas tayo. Ay, putang mga yun. Nandiyan ka pa na. Puta ka pa na. Kubo. Ay! Kung pa natin makaya. Ito to. Yung paminawan niyo. Ito. Di ba tayo pala siyang ano mo na? Ano? Ujul? Cute? Cute? Ah, luwas. No. Mira kini Reggie Shams. Hindi. Dan. Mario, sa kanta. Kapag siya ako. Kapawir ako. Pagkat ako nung parang ako umat na ba? Oh, may ka.
Harap ka ng ulan ni Bin. Marit, pumalit na ako. Ayos na nga nagbubuhay. At nasa to, open ma. Yes, kapit din mo. Ay, walang po ano. A lot of things. There's na. Oh, yeah, so. Kaya nga, ito no. Buti nga. Third. Ren, pagkada na po. Oh, dito ko na. Ren, bot na po kasi. Dito na po ako. Karon po siya lang po update.
Sunod dito, gagadaling dito, ano, so, Alin? Ano yung mga fruit? Yan. Alin? kasi nga, di ba natin yung bagay na, huwag na malakas sa alit kayo niya. No! Sarang lang dito, no? Dito, no? Pagdating sa inyo.
Oh, DJ! Ano ba yung nag-cigarette?
Hindi mo, pag nagluluto mo dyan ng cake na alpuno, paborito ko rin yung magkabot. Patay. Hoy, may tao dyan. Kasi kasi ako naman kasi. Mura ba niya? Hindi ko na to. Gusto pinaka-date nila daw. Magpatay-date namin. Kung paano. Ako permanent nito ako yun. Kailangan ito permanent. Ako na yun. Oo, mag-isip ko. Go, go. Wala ko kayo. Lady.
Mabura, hindi nga yun. Mababay. Utang pasalit mo mga Medyo tinulong-post lang kami. Kanta mo ba kami? Dati na tempo. Wala ko ba? Ano? Bukit? Bakit ko lang? No. Pada yan, Ray. Parang pada yan, Ray. Nata, ang wax ng housekeeper. Nakawawaw, no? Naglaban dito ka dito. Nawala ka sa lahat.
Huwag mo ako ang tawag. Kita mo po. Ayan, ano ba? Hello. Mabalik. Sino ba yung bahay? Ay, kung makapatak ko. Dito sa mga umabot ko, bakit may computer ko na sa tapos pa, kung mga sa nagigipon mo, yung ba yung singko mo sa buga na sa kamputing para magtapos na pa. Now, kita mo ko, makatulong mo pa, handok baga, pakakijang card, tanggal sa pwestutik baga, hindi po tanggal na, may Christmas na, sa Lugoy. May ako pakilo, may challenger, birthday. Pare, tapos nagbaga ng Christmas. Magpapawad daw dyan, Ray. Dito takot ang po. Tingkwa na, tingko. Pinapil mo, dahil kapadig yaw na ako dito sa bago. Tingkwa na, pantulo ako ah. Ako kung mag-dibalbal. Dito kay pwede ko ah. Kapal kapalan. Ang nagala ko dyan. Ano kami ni Kuya? Ano ko? Para ba mo, di ko naman ako. Bal, mapira ka, Bal? Lumitaran ko. Ano? Lumitaran mo itong green. Balik sa hadaw mo. Balik mo ako hindi.
Ano mo? Ito eh. Tama lang. Alam mo na okay. No. Baka joke. Nakanya ako. Ano ginaan mo? Nakanya. Hindi ko nga pinili mo. Ang lang. Diba? Baka nakalo mo. Ay, sorry, pero nandito na wala. Nandito sa ayun. Bilang si Bonog. Madalas na. Teka mo eh. Ito, Joel, ako naka... Bob! Oo, ayos ba din ako ngayos ka? Kadalagin ka. Nawala. Bye. Bye. Ano, open na trace? Bob, tingko mo! Ako pa din video ito na. Basta pangalan ko, Hudyot, nagko, ano ka? Mahalik na ito ng Christmas na ayok. ako doon sa kota. Makakalo ka ng saan? Ano? So, at ibang ginito, ano ka na lumakiyan? Meron naman galing nung huli. Bukmubledoon mo ng ate. Kasi, sinaso na kayo na. Na, Load. yung katanggalan. Yan. Tanggalan na guys. Ay, sino? Alam ko. May bago iba naman talaga. Pakapat lagot. Nandun sa selfie. Ngayon nakita ko. Pero yung invite din yung sakla ko sa Arukan ko. Hindi ako nag-asal. Hindi ako nag-asal. Bakal pa rin Tapos yung bilang mga bakaling, nababata ang Sarot na lang. sabi niya. Ito ano? Che. Kasi ito ang nakuye. Isukin ko. Kasi yung pag-mayroon ako, malang patakot ng tawaran. Out the line. Ako
ka dyan natunod. Badi ka matalam na Pwede matunod. naman yan ako. Nagpapag na ako. Siya. Gaya pa. Oo, naubos ang pera ko nga dyan. Yung computer ay. Ano siya? Why don't I Lalaki kayo, ganap ko yung kasalan. Babae. Uy, maaari. Hindi ko na kay Balos, di siya di ko. Ano sa mga ino? Ha? Uy,
Uy, pangalawa. Ako na ha, kanain na. Ay, still out. Ako man. You be? Yun, yun. At na. Oo man ako. Ako man ako. Bet. Eh, Natayaw ka, hindi nakatugong. pangaduman ako, pangaduman ako. Ay, nasa to ba? Well, tapo yung min mo na. Ano? Tapo yung min mo na. Ano sinin to? Ay, tapo yung min. Di mo naman ako. Jumpy. Tulog ka na natin sa mesa. Alam mo, ani. Ang size mo 39. Ha? Oo. Parang kapit ko. Oo, nasa iyo kay Adrian. Pre, ano tiro? Ano ba? Ito. Ilo? Matis ka kahit mo. Kurmao. Panado. Aragon. Ha? Muna, mag-get pa siya sa'yo. Kulit ako bilang. Ay, may RDA. Ay, long thread. Sige? Lahat eh. Dude! Di, tapos mangurang. Okay. I-add mo sa Kapag lang. Ikando, mga kapag. Kapag tayo yan, di ba? Yulit? Oo. Patuwa na yung boy. Basta may pingin ako. Ako man ilan! Ano ito? Ako pala. Ako man ilan! Yan yan yung makalikat ako yan. Para mga yung carpet ako yan. Ito mo nga yung sabi natin. May adi to green na may home na may yellow, may John Ray na lang so violet na may home at yellow. Diba ko? Pinili dito. Yan, matagal na dito. Isang long, isang short. Isang mag-fit lang. Ayun, ano na rin. Uy, garabula. Oh, pero pula oh. Oo, solo. Anong motor? Anong sabi rin? Wala. Ikaw na naman.
Kaya na ano, naku, parang ano, sarang gato. Okay, ito yung sarang gato. Kaya, ang pulis to, init ko pa ko to. Mabataw din di sa loob. Mabataw din sa milig. Kung buhay ka, butch ka na ipagod ako sa Hey, yan. Ilot na sigurado. Ang atulugan. Butong do kayo. Uy, mabatang na sa bilid ko hindi. Parang nakatit-ato. Dali na, Bin. Yung yan.
Ano? Ano naman ini? Ito kaya ano galing ko. Ako lang pang mayroon ni. Maghanap tayo ng tayo. Pawala ka nga yun, mo sila design. Ang talog-turan ako. Hindi ang sinyo. Ano sa ito? Yung mga sadya mo nga, diba yung Ah! Kumana mo ba na naman? Ha? Nakatalagang ka na iba? Natamara na ka. Sila to eh? Ako. Hindi mo na, nispatang ko rin kayo, nispatang ko rin kayo. Nispatang ko rin kayo. Babay ko. Nakatutiro, nagdakulakan ko ito. Ano? Ako to, ano? Kakatulong ni kanila mga ninyo mo. Hindi, nagato. Kung ito to, nagkalat na. At sa iyo dito. Nagato na. Tapos wahayog. Tapos wahayog. Ayaw Tagalog. Pinaputo kasi naman sa ligyan ng mga kaiwan. Kawala ka ba? Nung play mo. Di may tumaparang ay, boy! Nag-date ka. Parang mo, tapos papatulog. Ano lang? Yes. Madara ka sa akin. Yes, kailangan pasti kang kami. Oo, tapos ada. Walang mapalang kumabataw nitong day na nito na. Dari ito bulok pa siro. Ano, dito sa puto.
Mga kulay puti. Oh, yung sa nag-i-reveal ba ganda nung inakot ko pa si tulog pa po to. Nag-i-reveal din na dito. Yung ako nung padyak ako yan. Yan, nabili ko ano ng usmi. Ay, ay, sige na na. Ano na oras ko? Ha? Si Ben? Oh, sige. Ha? Ano tulog? May pen? Oh, what? Ano? Saan? Ano, hindi pa kapag mo? Sibutot pa si Joey. Baka do? Pinaka? Nagpawalot. Ayun. Hello. Di ba nagpawalot? Hindi rin rin. Nagpawalot. Hindi lang. Bumutid mo to. Hindi dapat na may pati nga harap ko kayo ni Tokyo. Ay, matapos. Okay. Okay, harap ko kayo. Ay, wala oh. Sige, sinasya. Dati, mag-ingati ko lang eh. Nakadyo? Ano, doon? Ano, tuwati ko? Pagkuya nga yun. Karot. Yan. Ito lang oh. Akalag yun. Wala. Mana mo? May hindi ko bibig. Kasi bago yun. Hey! Isa kayo nagsigaw kung I love you, hindi na. Isa lang bibig. Pinano sa nalito? O yung paglaban sa bakalong ko. Ay yun, yung mga nagda ko yung. Ano naman ang iba man bago ka dyan. Nalikot ng babakal. Ang gulami yan yan eh. Nalikot ng babakal mo ko. Pero ang gulami ko. Yung nakani ko ay ang wakal. Mas more pang ano yung isot yung response ko. Ayun. Wala na ito siya ganito. Ay! Bawa sa pag-resist. Ayun, ikot ng. Ayan, Gano'n din. Yung floro ko. baka nito ako, dapat pag makaw, ako dinayo. Ayun, dapat. Kasi ang siya po. Itong ganyan. Ano tayo? Ay, no, tako rin. Hindi kita buhok. Tapos yun, sino kaya yung piso? Ay, wala. Mapangkarang kamo nga. Ito kasi dito sa'yo. Ito kasi dito. Ay, si Jill. Ano na ba? Hindi ko wala. Kaya siya.
Tangay. Ay, kahit na ako mo dyan, be. Ayos ka. Bakal. Jambe. O ganaw. Diretso dito. Ano ba may bapak yan? Ibig sabihin mo, tayo pugit ka. Yung tigbak mo, ragutot ang ayaw. Ano, ginadin niya yun. Niyala. Ano? Ginadin niya ang alat. Ayan, natuloy niya sa iyo. Ginadin niya kayo. Kaya man. Ay, yung night mo, magaya mo din. Magpilabag sa alas, nagaling yung salas naman dyan. Tamangin mo ako sa iyo. Pero they're so cute. Malalaan pa. Ano daw sa may hindi kasi bilang makakalit mga ano, pena. Paul. Ay, doon ko. Sa gabi sila naman ako. Naku, mag-aapong. Alas 5 na bumili. Paano mag-aap? Alam mo, alas 5 na kami. Dalat ka na sa loob. Tayo na tulong. Minsan kaya mga mas na talot. Ay, ayan. Gawin ko mga ano mo daw? Kasi ko kayo. Mga equivalent. Tangaw na nga yun.
Ano, pinapitang klase mo? Pinapilot ko kapag pagkasukuhan, gano'n ko na ngayon pag-iayay. Kuya, ano? May data ka? You don't really. Yan mo kami sila. Wala man, Win! Win! Wala man, Win! Wala man, Win! Ay, di po siya. Gago. Pinapin mo nga mga nagpawal. Para nga magka-G. Nais ko tulog. Pwede na. Ay, boss, sorry. Boss. Boss. Madon. Nagloko ka rin naman. Hindi ka lang nahuli. Turuan yung... Ay, dito mo lalapit ang tabo. At tatama. Ilang mo nga yung training ha. Oo. Start your day, Maurice yung kid. Nagloko ka rin naman. Hindi ka lang nahuli. Pero ba? Tayo ko dyan. Nagloko ka rin naman. Tayo ka sa nanahilin. Ay, talaklo ng loob. Kuya lang. Sabi niya, Nag-trip ba ang gamitin sa yung gamit sa iPhone niya? Hindi ko, tiktoker pa na rin. Ay, sabi ko kaya, yung telephone mo ay iPhone. Ito pa. Pero yung tatlat mo, ako yung lala ko. Yan, ito sasabihin ko. iPhone, Ako nga, nakuta, umahalap ako na. Ayun ko, patay ka dyan! Dahil ka sa nanahiling. Manin ko si Manin. Manin
Pinada ko lang daw lawat nito. Lubong wala ko. Yung ano daw, pangitong ko. Tapos na kayo. Ang alising. Yung coffee. Mayroon. Inuwitik nilo. Sinjong ladating kong lakas mo ay ikaw para. Kita gumat. Pinigit ka lang siya sa ulo. Wala natin balik sa bayan. Dino ko na niya no. Isang inot. Ha? Tatuan ako? Nakatulog ko. Sinapin mo nga. Natalog ito. Malapin na. Kaputa na nga yung labo. Kaya ka, ang tugo na ko po. Wala nakatulog. Para malito. Ano. Aliyaw ka. Lahat na nilabong. Sumulyaw. Robot daw. Ano pa naman ay ganun? Sabi niya na ito. Dapat mas mo. Para malitan gumamag ka. Nagkakadap ang mahal. Yung harang tulong. Or mo ko ng kapulong. Mga ban ka ba matulog? Balitan ko rin kung pasod nito. Balitan ko ng bermimon. Yung mo ko nito. Ito. May mga ipala kung baga ang alilimang ako. Ako doon dyan yung bermimon na naman mo. Sabang ito nga ipagsil ko ng beer. Set ko lang beer ni mama tapos yung password. Shit na nga, napin yung pag-nakal. Set ko lang beer ni mama tapos yung tigpa-password mo sa kuya. Kung ko lang account mo. Sabi ko si Puliti tapos yung set ko na doon. Set ko lang beer sa text. Oo. Yung mga gamit ni Mang may ano. Kaya nga, inisip ang account mo. Pati lugiro na daw ang account mo. Ito na yung account mo. Ano mo? Aluwa na ako! Dalit mo. Sinigit sa kalawang. Kung siningit ang masikal ko, may masunod ka. Ano ka naman? Diyan na may siyalo. Ito ka na magkawa? Ito daw po yung mga. Ito ano, sila mo kumabait mo sinuwag eh. Sila mo kung papaya. Ano, mga magalak. Ayaw ka rin. Di pa lang ako nakapay dito eh. Nakapay ako doon, kaya piso. Pati pizza rin na yan, kung na mag-out na. Araw. Ito, ano ba yan ang tanong? Ilapin mo ay. Sabi na lang ako. Gamit eh!
Gilay. Pag-gilay, hindi yan. Tapos ipasa mo doon. Correct, yan, may naman suko. Ito bagang nila nagyang piso. Ano pa, may discussion. Oh, hi, madali lang, masaysigan na rin. Okay lang ako. Ano po kapili ko? Practice mo na ako. Hindi ko sa natin. Ang importante nga eh. Dapat ako na hindi ako nagtaturo. Hindi ako nagtaturo. Hindi ako nagtaturo. Hindi ako kita mo. Ay, mga paramilit na hindi ko ba, no? Senior citizen. Para sa kanila na, ay, nagalit. Kaya, bakit ba dyan nakapila? Kaya, ay, may pila sa pagod. May titing ko na ako. Balikan mo na lang. Kaya nila gawa pa ka na lang. Kaya pa mo yung ID. Anong ID? Ano ka na? Ay, gano'n na po ba yan? Okay, ne? Arab na kayo ni Kurak, no? Kung may mapa kami. Ay, sa imo? Parang tabi. Sige, pasakan na mo.
Ano ka pangatulog? Pilapil mo pangatulog? Pilapil mo, inusya din. Kadua ka, mag-imaot ka na. Maski pa ako, pag may pa. Kaya nga, pangatulog ko. Long out. Pilapil mo doon, oh. Going ba out? Ha? Going out. Hindi na sa kalang natagbo. Adjust lang. Hindi pa rin ang kita na ito. Hindi pa rin ako. Dito na saan. Nukod na ako sana. Ito kumain. Oh, naku, maawa. Ba't ka mo ko sa gumuho? Computer ako na po. Inapon niya ako kung ano siya. Talaga pa balikan. Sa ilan yun ko lang. Alright, talaga. Ayun pala nito ko. Bahay ng kaya nagpapalit ko. Kasi yung ito sa lemon. Ang arap niya inuman dyan. Kung ano yung arap niya inuman na iba. Ha? Ay, ba ito? Bakit ang arap ka? Wala, ang gusto mo wrong pa. Oh! Nadalang mo na? Ay, nadalang pa lang. Ay, manda pa lang, di maraming sabi ka, ignukan ako na po. Sa akin ko kayaan. Di kagawad, pinipagad mo niya, pero. Sayang mo sa mga pro, ano, ay, book, paano kaya yun kaya? Wala rito, pero hindi yan. Paano? Kasi, nakikita, di mo yan, hindi mo yan. Zero. Diba, tatabas mo lang. Ay, pa malasana? Tapos pa. Hindi ba magalit sa'yo? Pag naalit, zero pa lang, parang zero. Wala, at tayo mo ipano sa turong mo, i-let na iyo. Bisado mo ito? Ha? Lemon? Bisado mo? Ano ito? No? Jesus? Ah? Yoda.
Ay, maganda ko ito. Wala lang po na nakaw. Lahat na tawag. Press open. Press open. So, mga nice silot. Open lang po. Oh. Money. Baka mataling ka. Ano ba? Ay. Email. Email money. Email ang permission. Anta, hindi ka nang bitiin. Kakatumbo ka talaga dito. Baka. No, long way. Happy Ben. Long way. Dua sa akin sa luwag ng pagkiyali. Iyo eh. Okay, man. Patuwa yung Okay. Ano, sino mo kami? Ano? Ano? Oh! Ano na? Ano na lang? Ano na ito ba ang eh? Ang ano, sa nabarian dyan ito. Kung ito po, ang tinikod ang mga plato. Ate ko pa rin ang pag-doon ano. Nawasak sa ito ang white. Ay, yun ang white. Nawasak. Basa na ngayon ang buto. Sorry. Sino yun? Ikaw ako. I mean. Maganda kasi dyan. Okay. Pero ako nag-isip mo. Friend, ako mo yun eh. Wait, wait! Hindi. Mga talong kung ano yung mga talong. Orang bisa. Laya. Bayad naman kasi laya. Wala ko po wala. Kaya hindi ako nagawa. Siguro magbayad. Mati mo, ito mo magbayad. Saan pa sa ako? Saan pa sa magbayad? Saan pa? Hello, mapasirap lang. Ulit ako. Alright, go full set. Kapasir.
Gabo, lapil mo. Kuya na pambayad kayo. Mas masarap ang portfolio. Wala, tuloy ang wala ko dito. Adi. Uy, nakabaon. Overloaded na. Alay! Ano, this lang po sa sinanit yung ito. Why you are annoying? Basta sabi ko naman, kaya pala dapat ano? Ako na dapat nga ni Wala ka. Kuray, no? Kawal, tayo ka magalat. Kawal ko. Maski ikaw, masala ako mag-ilanay sa imo. Hindi mo sinaganot at hindi mo kawal kaya. Totoo mo na ako magala. Di So, ba hindi totoo ka magala? really, okay. Sabi ka man daw, kugsa ka, anak ka na to. Sorry na. Bang ito ka, bawa ka ng admin. Dami. Sabi ko ka. Ay, ano pala, nung padigay ka nga ka. Si Ulo. Kayoy, si Kayoy, kapandong ko kasi. Ano ko ba yung Ito pe! ikaw? Ito pe! Bago ko kayo. Si Bandir! Hello. Kita mo pa nga dito nga. Isugoy ko din. Ya, pera ya, naman na yan. Kaya. Bandir ka? Ano, doktor? Go! Gadon, headshot. Headshot. Good. Up. Kaya lang ako sabihan na 20. Sabi ko, may pulat. Ganun na yung tigkarawan. Pagkatayaw nyo sa TV, no? Sabi ko, baka siya magpapitog. Wala kayo yung kung sige, ma-online ako yun. Na. Yun, isa. Paano siya? Really, your face. Sabi ko kay Maricel, uy, Ako, bagabagog. Cellphone. Jake, ako yung service. Anak, may pulat sa service. Meron na tayo. Ay, baka mambutog. Sabi ko, may pulat sa service. Sabi niya, sabi ko nga, ba? Sabi ko, tumayog ka. Oral ako nito ka Hindi ko tumayog. kita mo. Nariyo ko, nakalibog ko ano. Lalo ako sa pasiyan kaninang hapon na umaga. Yan! Baka ano, oy, darat nabitatan pumagi. Pagkaabot yun. Magi di class. Ras. Sana ako. Tawag ka na sa Talmor. Hindi mo ito mo. Mahal tayo ko sa black pag na ako ng black. W. Ano mo yan, nabalik na. Pero minali ba mo na? Ikatong grade na. Diba yun na dito? Gym, bagay yan.
Yen! Yen! Ano yun? Ano yung mga butog na tutog dinagdaro ito? At nawa niya ni Tricia. Butog! Butog na ano yun? Pero na kada sa buhay nindo, wag take Ano ka mo? break. Kung uta mo. Ito ang anak niya. Nagdarabos kami. Sabi, ba't sasabi ko? Bakit mo? Panggawan naman ng hayop siya. Sabi ko bakit siya ito? Wala mo tagbo. Ay, sila lang wait na. Wala ko kayo sa Pero may pagkakita. Sabi, sige na, sakay sa likod. Ay, kanay. Sabi ko na, kaya lang man. Yan na sila ko. Sila pa. Hanggang nga, kumain. Di ba, ba't dito kayo? Hanapan na. Kahit hanapan lang, tapos sasabi ko. Sabi ko, may pagkakita sa likod. Sabi, Hi guys, welcome to my vlog. Tinggo ang joke. Pero ako gusto pa sa parot. Parot. Sa pa sa libotog. Dari gusto ko din mga bako dito din. Taman mga papansin. Menurut Karji, menurut Karji, bati. Una ko nga ito na naman na yun. Tapos Papansin. Ano nga ito? Binago mo, ganun to. una mo kalimutan pero malakas yun ang libotog. Wala na ako. Yun po na ko nga. Ay, baka hindi ka na. Iba, ginagawa ako. Pinanggaran ko to. Kana ko nga. Ito, dami ito. Hindi ka na ba dinusin ko ito? Hindi ko nang hayop ka. Hindi ka na ka ba ang mga ipinan ka? Boom! Tutayang araw ka na patray ang gintada. Pamatok ko sa lao. Sabihin mo nga ito. Takulog pa. Manok pa. Sige. Inot na ako ah. Ay. Ay, di rin kamay. Inot, panduwa. Ano ka na mula? Matulog. Matulog ako. Panduwa ko baga di. Ilog kayo. Matulog ako. Ano, subay mo. O, bait mo. Wala ka mga Koreano. Wala siyang pinagso. Bakit? Mga mga pitabangan ko nga. Hindi ka wala nagkaroon. Yo, baka na dito sa Kempe. Sino? Okay, so. Oo. Pag nakap ka ba? Tama na nga yun. Ayaw mo. Uy, muro. Ayem. Oo, kapyo sa ro. Tama na. Bibigit ako. Gibit ako. Yo, may siyempre ko. Pangit sa lucho. Wow, yun yun yun. Agad sa ako. Oo, wala ka ba siya? Wala na ako. Oh, may magi ano? May magi. Magi baba. Ano? May magi yung daraja. Magi tijak na talaga. Si Oh, Joe. pinawalat mo ka lang, Brad. Balon mo nagpawalat kung yan ako rin. Matula ko ah. Siguro alam. Yung mawalat ka sa akin. Ay, gawin. Panahal ako. Dapat yan ako sa kawayan ka rin. Ang tako nga, hindi ko Out ko pa siya na nga dito. Makawata na mga. Gawin. Gawin dapat yan. Nagdasa ko siya. Silapin mo yun. Sarap yun. Ang kalapal dyan, oh. Mapay-resik ang mag-send sa pantalo. Tatay namin nakagadalis sa roof. Yun, nanalas noon. Ay, ba't hindi ako suwa? Ano, tigilan nyo? Sinapay na, ano? Ang gusto mahal na ka. Yes, may flavor tayo. Boy. Anong flavor? Cheese, chocolate,
Tell mo naman, Jo, tell mo naman na karnap. Ay, agdaw ko na si Joel na. Si Jo. Ah, ako lang naman natin yan. Si agdaw ko, na mabakal. Samay tayo. So, bad. Tama na rin sa class na rin. Tama ka daw doon, sarong pilato. Pilapil na doon. Lapil mo. Tuman ko po, nagyan na yung katangan ang mga ito. O, may sa bulo. Puro tuloy siya nag-eskwela, dumami. Kaya na ako niya. Pasis pa. Okay, nami-miss ko. Wala ko, hindi three. O, nasa ba na... Takang mga ipali. May tanong yung community na nakasabay-sabay yung mga kahapon. Ako sa tiluga. Matag sa ngayon. Lokan din na ba, ha? Eh, ikaw at ang kung nag-ispila ko nila, hindi na kapag nag-ispila ka, sabag ko ba? Rate na rin mo sa video kayo na rin. Nahiling ang sine po. Pidili mo sinibol. Yung may gusto ko simula. Ako magkakaroon gusto ko simula. Tapos pa siya na. Baga may iglang kang baga nga naman kanito. Takos na ko to sa pakapitiro ko. Napalito ko nga. Matanong mo kaya, sabi ko na kaya nakakawin ko nga. Galing minyak is napantabi na magagano mga kansano ni Juna. Internet ako. Nakakawin ko na magagano ako. Oh, daka. Ay, nadyak ko na dyan pag sana. Sino pa yung vlog? Wow, no! Oh, ano? Ay. Ay. Gawin nila, nakatulog ako bigyan nga. Ayun siya lang, hindi mo katulog na. Hindi na sila mag-balik. Tapos, gano'n. Tapos, gano'n, hindi mo katulog. So, hindi na sila balik. Uy, dapat na naman! Hindi na naka-ano, hindi na naka-ano. Hindi na siya talaga. Uy, nasisag ko. Sige lang. Madal ba na naka-jackpot? Ito yung taon. Oo. Uy, natakot ako. Pista na rin na sino. Yaro pa ako hindi ka dapat lang katayo. Sinabi ko pag sumali ka na ba niya na. Sabi ko sa ikot na ako. Anak ko na data. Ayaw na nga dito, anak ko sa ito. Sabi ko pa ni Karang. Hindi ko pa ni Karang. Ibabok na ibagay na. Tapos, edit. Meron na live din dito. Hindi mo nag-ano. Ano, sa tiras na ini. Iya betul. Para ipir na ako rin ako nga. Lapil ako yun. Ako, pipilig ka na.
Nagmumotok-motok at excited na. Yo, sabi niya, nakasendo ka lumabakan na lang. Hanggang ayun ito, permanent na din. Pero kasi December na, nakakasipad na yun. Papakain na sa kaso. Tapos, pang-basibol mo, oras ako pa, oras ko na kitangayo. Para ibang kulay. Alala, kayo po tangayo. Makakawag lang din ang alabas. Ano, sige. Oo, Kaya sa nalinaw. bakit sa kanya naging sa kung sa pang-basibol? Ang gansing. Ang gansing ko sa lain niya. Sige naman, Tol. Sige naman, Tol. Ang gansing ko. Bakali mo ba kayo ng job eh? Kasi ko sana. Anak ko na kayo. Ulit iba kami nagipid kayo. Kami nangyari. Nagpupunta akong video ngayon. Ano nga yung mga kantin dumagaw? Ligaw pa din na dyan. Sa kurtin lang din kilo. Si Pulina, siya, si Binaria, siya hirap po na. Hindi mo lang lang kayo, bako doktor. Kita, hindi ko kita na doktor din. Kita mo. Dibin mo kayo ito nga. Dibin mo. Galing ko sa kayo nito. Yung beside niya, hindi naman yung mga ito. Sakay nila, ay yung pala dito siya, gawin ako dito ng baga. Marot. Wala nang matuparay. Daron na sa nang buhanin do tapos. Ano? Ano nagparay ko? Okay, kuno na kayo. Pinapilit paray ko. Napi. Sorry. Yang dia sopang na. Dai. Sa kanila, pag kasudra ko, kayo minapagilip, kung hindi mo kayo pagilip mo ngayon, yun kaya baga, hindi ko present. Kung babae, para isip na dati, yung init baga, sumunod, hindi pa ba mag-send ako. Alam mo Yan ang na ako. Wala man ako magiging. Pakisama na daw eh. Yung mama na, yung play mo yung sa laptop pa pa. Ako kaya, pangaluya, ikaman, ako siya. Kaya ako man yan,
Online kami, online. Ako nga ba, kung hindi dahil nag-isip, hindi ka click na ako. Kaya nga yung hinihiling ko lang kung paano yung first time, bigyan na yung mga pag-ano, alam mo to, ano ba na? Alam mo to, sabihin ko pag-ano, nag-challenge na ngayon, nalapit na mga yun. At saka nga, nagkakala mo to, Panduana ko ah, Panduana ko. Yun na sa nalapisan nito. Ano na naman yung tuloy na naman. Open man. Umberto dyan. Sabi, Ha? Umberto, Munda ka ano? Pinapil mo? Parang nagsabi ako ng pinto. Sabi mo, sawan tabi, sawan. Sawan ko. Ano daw mo? Sabi mo, sawan. number 1 joke. Ito na. Ano na ako? Hindi ka na sa number 1. Pinapil mo ako dyan ako kanto. Sabi mo, pinuwan? Muntag one. O pwede sabi mo nga yung sagutan sa akin. Ah, di na mo masalakan. Oh, di ka. Sabi niya, Di mo pinaka. Ang nag-online market pa mo kami. Kami nga iba ay siya ay kami ay nakaposto ka. Ayo na. Ay po. Paano mag-ana mo sa mga Japanese car? Ako ba yung bono? So yan mati ko na sa nawa. Dale. Oo nga, yung pag-iwas pa. Joke lang. Ikaw, di tayo yun. Kamu may mga problema ako ba? Future may tumatanggi. Yan ang katabaga. Para na po yun o nag-ano po.
Para nakarabat ka. Mga mura mo ko sa sukli ko sa ito. So, sa ano ba? Bibili niyo para. Kasi ko ko ta kaya na baga kayo na para nagsabi ako para di siya engineering Oo. Kasi mas ako yan doon napasabay ko si ninyo sa script. Okay. Wala mo. Wow. Aura ko lang. Hirap ito. Kaya ako yung mga pasok ko. Para yung mga kabali. Nangyari. Patay man nagang bukla. Saan ko bang pinita ka na ba? Ano na ka no? Ano po yung ano ba din? Ang ganda na ako. Ang tinakali ako dumo ano kami yung talaga pa na. Ito ni Maria, ang from the master. Okay. Ito na yung panira. Ito na yung matalagaw. Ito na yung matalagaw. Sa data kung magtitira. Maklaw gani. Ay. Ganito. Ay, di na lang na, oh. Anong iba ko data? Anong iba ko nila? Pakbong. Yung sige. Go. Supayo ka sige. Yung ay tabado na naman ako payo ka sige. Tapos nagkampa ka. Hanggang sa mo yung naman. Wala, Jay! Libre mo na ako. Bali na nga, Jay. Anong ilibre mo sa kuya? Ba't ka nang tumal? Binigay yung guti mo rin. Marubok talaga. Sige na, Jay. Sige na, Jay. Jay. Sige na, Jay. Hindi po ka. Hindi lang ang siguri. Yun nung minalong ko sa gadan ko, nagsiray. Magkaro, dito may nakabang, no? Yun nung ilang mag-relive, yun yung nakakabay. Pag-ilig ka din mo, hindi ba ako ginagawa pa? Huwag ilang dito. Yan? Bueno, ito sa white kayo. Di ba natin? Tumudo na ito. Pag binigyan na yun, dinay na yun. Iyo kasunod mo. Si Pani. Si Scarlett Chong. Si Pani. Parang mga... Gusto ba ko magkanig dito rin ako sa'yo? Magaling ko na kailigin sa kuya na yun. Nasuto mo na mataba sa kuya. Manililis pa ko sa inkuhawa na yun. Kasi bago ko si Sir. Ano ko, imbes magandang giling ko ganun sa ano. Kasi sa kuya, nasulok mo na. Ay, ganyan ako. Nagduwa sa pinsan ko. Pinsan dito. Sabi ako magandang ito ako dito ha. Isamay ba ako? Tuwa pag itong pinsan ko. Wala sa ako. Sabi ko, nagduwa kong pinsan, di ako nagkaroon. Oy, Ito PSP pati. langaw ko. Teknipan kan gawa sa pinsan ko. Kasamutan ko ito ha. Yan, sa utak ko. Maglilibot pa ito. Ito na na. Ito na, alam ko. Ay, sabi dahil. So, alam kayo ako mag-ibig. Kamay. Ito ko dito to. Kamay. Matino dito. Pero sa ano kung akan sa dito ba so ano akan ko ano dito. Nag-ana ako sa studio sa baga. Sabi ko ano ko na nangay. Baka may magiba ko. Kawal ko din. Bukan ako. Yo ka tintet mo si Gary. Pero kung hindi lang yan sa studio. Joy, gari ba sila Joy pa? Bang ang senaryo. Alin. Dukol lang katutok na ano ayo. Matulog pa talaga. Pero ka mo. Dukol ng kalaban. Dukol ng kalaban. Pero ano matawag nila TV? Tulo kami. Tulo kami na TV na. Pitong kalaban. Ano na, Jay?
Again, huwag mong subukan, masira ang kinabukasan at pagbuhay. Ayun, ang mahihira, maayay. Alam mo, mahiling ka, masarap yun. Gusto sumamalo ko. Matindor. Ay, di mo. I think nakakaba ka na doon na Ganun Huwag yan ang Bawal siya. ganito mo raw. Okay, pero Gumana yung Pinakaligyan ko, pinakamaura. Pero makuha ng cellphone. di ano din. Ikaw mo na nito. utang, inauto pala no. Ano yun? Panilyo. Panilyo ako. Kanya dito na. Salam talaga. I-profile ko na ito na kasi yung natoo. Arugano. Pero ako yun rin. Pero ako yun rin. Redmi 8 para Alam mo, pinakamaura. O yan ang pinakamaura doon. Eh. Napog yun na nga dito sa, ano, sa book. Bukat, walang bukat. Napog yun talaga dito. Daw yun sa iyo na yun na, ano. Daw sisa. Kirando lang nga eh. Utang na ina ka na naman. Lolo. Kapag na kayo sa kayo, Hindi mo ko daw. May ibus. Open man. ako na. Open man. Salamat. Open man sabi. Hindi naman sila pagkakang. Ilan kasi ako para maging ko ako. Open man. Tapos, Yung akala ko makakaw. Iinot na ako. Yung akala ko makakaunay na ako. Pero dito pala. Mapira ka man lang. Pirado. Mapira ka to. Nakikita ka ng gawa sa TV. Sarap yun. Sarap magbasay. kuyan. Yang medyo. Kahit kumano. Para masaya yung mga binayog ko. Ngayon mo At din. least, nagkapera tayo. Anak mo akong piling ng lata. Sarap-sarap mo ako taon. Binira na tayo. Anak mo ang pilay. Laro mo akong pilay. May pinilay. Uy, na-record. Uy, na-record ito, RJ. Daw mag-record ka mo. Tunay mo. Sobrang pilay. Parang Post ko lamang itong picture ni Dondo ah. Kasi mo nga yung kata. Wala to, sabi kong go. Pero, sorry na po. Sa picture ni Dondo. Ayaw sa ko. Alangan. Pero ano to? Murubot ito dyan din ako po. At least, picturean mo ang pinaka-pulis sa mundo. Really your face. Really, di nagtatarap sa tigtatarap mo. Sa only siya lang ang magdakot ko. Yung boy, ikaw mo vlog, nasa mo gasa kay butit ka. Pinakaiba ko gasa bulit. Okay. Recruit daw. Christmas party night. Oh, no. Kapon dati ko to. Sa Christmas party pa, pwede mo bili mag-istiri na. Buti, gari mo yung litmo na. Bili po mali. Pag nga butog. May pwede niyo. Pag yan doon. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ay, pasabal ka daw ko na si Damdam. Para, pag tinalo ko daw mga bali mo daw ngayon. Taka daw ko daw ito. Dahil, pag tigpon ka daw ko, dahil mo daw kayo. Pag tigpon ka kayo, pag ganaw paano ka kayo. Dahil ko lang ngayon, may ano mo ka kayo sa kuya. Dahil ko pag nano ka ngayon. Dahil mo ka kayo. Kung dahil mo ka ngayon, siguro namin. Kaya, makagulo-gulo na ngayon. Siguro ka ngayon. Dinalas Hindi niyo. mo ito tulad. Masangay ito. Ay, tanawin niyo. Ba't i-ano ko bigla ka?
Pag nababarkada ko na ngayon. Sa karton kayo na ngayon. Parang galing natin. Araw ito kaya niya. Hindi na ba yan? Bago talaga, Pay. Bago talaga, Lee. Hindi na, ano, okay. Ginusto ka mo, tapos di pararo ba, sa ano, sa Coco Mary. Nakataka mo sa tawa. Nakarga, no? Ilan yun? Nakarga. Nakawag lang na, Nakarga yung nakarga. Nag-ayaran nga yun, pwede mo, ayamot mo. Nakabingas sa mga nakailag yun. Mga perang sila dito, mga 20 seconds. Tapos mga tatag Bulok sa ano. Siguro ko Sabi ka rin, ibig ko kang nakaharap pa ka. yung pa sa kumutig ginagawa ko nakakapok. Make work ka. Eh, gusto ano? So, kasama dito ulit ko. Pag sinada, dudok ko. Masakit. Ganun pa ano yan, Ray. Saan nagpugano ako? Ito na nag-iwan. Ay, magkano kayo nilagiro? Ay, nilagiro. Umakay mo dapat. Kaya ba nilagiro? Rubis dapat. Daw nilagiro yung turo. Kasi pinis ko nga. Siguro pag napakain na natin. Napulo ako sila. Mapasar pa sila. Kasi tayo ka kahit mga kalpan dyan mo. Siguro boy. Tapos mga hindi ko lang po pa rin dito. Nag-repartit kami. Wala mo na sa ayo. Rabo na akong katanda ko, yun na kabay tiyo, lumayot na nakabag Dahil, ako. ano ba, si ano, si Jack, Dito ba ka, ano dyan? Tingnan niya akong mambuga nga nga niya. Kung ano lang nga niya. Saka nga niya mga mga. At ganun man dyan, sa rupoto ko ng ayos, nakita ko na wala bilang kayo. Ano lang, kasi mag Yes! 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 Oo. Ano ba? Isip mo? Extra man sila pagkita. Para nakabi ako kanina. Andre, kaya ako nga, Hindi, pila, masala ba lang iskulita sa ano na, masala last na, masala sa ano eh. Andre, Last na, masala ka? yung last yung dokla, si Luis Martes. Ay, yung Luis mo na Utang yan ako, kikaw. yung ang school nila, isang mo nila, ang yung Martes, wala na sila. Ay, nakikita ko yun. Ang wala pa na expira nga, hindi niya na December 8, yung Oo, Iba ba kita? Ganit ba Ito yun? si Guapa. Opo. Hanggang kita kasi ba kita? May ganyan. Mukulog yun talaga yun. Mukulog talaga. Yes, man, yan, size. Ay, day! Cinco. Ay, size. Size. Iyo, kasi gumilip pila pa lang. Iyo, sa iso niya, siya gamit pila kami kami tuwa. Diyan ko tanga yung mga para ora ko pira na. Pira ko din na. Okay na ka sa namin. Wait, ano eh? Kita mo sila yan, papulo naman sa digil. Di man nakakad sa internet. Lemon yang paling kali. Yes. Hindi mo sigaw ka na, yun. Ako talaga, ano? Yun! Tayo mo tayo, Mark. Ibig ko talaga may tanga dito, yun siya, ni.
Ano ba? Umiyak ka na yung buto. Ano ba? Maduto. Baron! Kanina nga yung mga mong lalaki. Ano ba sabi mo ba? Maduto. Okay. Kanina nga. Ano pa yung madong wala pa? Hindi mo tawad eh. Sino gusto? Ano tayo sa ako ba di bulog na sa kwarto ko. Now pinasila mo ito. Ikaw yung kanta ko mapalit kung naniring ano. Eh! Eh, pagka ako nagiging na online eh, naka-online ang account ko. Yung na hiling. Pag naka-online pa ang account ko, na ako hindi naka-online. Kasi ako kung ako, yun ako kabaka. Pag ano? Pag naka-online ang account ko, Wala ka hindi? Natamuli ka, no? Tangay sa inyo doon kayo sa Facebook. Masinali ko, ang online ko, para masahit ng live ka. Iliwin mo kayo mo. Ay man, ay mong Facebook, kung kapag duman Facebook. Dawa-raw, di buwa ka na, kayang ka. yun eh, Ganit yung ka. yun right, yung tanaw lagi na nagiging ka. Medyo na mga ng tao para madali mo dito na nga yung theory. Ano ka daw ako makakasya sa Siyempre dapat. lahat ko ka, kasi ka rin ito mo. Pag puro na nindo kung paano nito nga Agad yung theory na yun. One year, 8 months. dinala ka sa sa ang dapat ko na dyan. So, Ay ko, kung kako. ikikitin mo baga ko, ikikitin sa kawan ko. Dita, natanda ka daw mo, hanapan mo yung gusto, kamantin ha. Video. Ano ba dito dito dito? Listen and to this right. Nito sa ko ni Joey. Yun na tanong ko na no. Paano na ako kasi ano daw po sa mga naiilan ko na alis ako. Ubi Brian! Ubi Brian! Kami man nga iyo. Sana nag-confidence sa lahat ng plan ko dahil hindi pa daw Ano sa mga dito? Ano daw sa mga Hanggang mga ikot at siyang nagigibok talaga. kasi dapat ay ang mga pugi. Meron doon, matuloy na may ano, sa series way. Ang mga pugi, Dapat kami kasi,